Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto, diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Hunyo 27, tuig 2026. Sa mga nagapauna dalagwan sinikaron ng mga balita, Iloilo City Long District Representative Jam Baronda ginaduso ang House Bill 3390 ukon ining pagbutang sang permanente sining security guard sa tagsa siniya ka public school. Sa dugang pa nga mga balita, punong barangay sa San Pedro Haro ipatawag ang mga ginikanan sa mga kabataan nga naulamid sa pagpangbuno. Samtang dako nga buho sa idalom sa nga flyover rason sa nga pagkatumpilak sa mga motorista. Lilintukin sini nga klase sa nga idalom sa ungka flyover niyo. Way pa matapos-tapos ang problema sa padayon sini nga pag-usmod ang buho-buho naman dira sa ungkap flyover sa idalom. Way katapusan yang sakripisyo niyang opisyo sining buiset nga klase sa proyekto nga niyo. O ang nami ipang lughod kag ipang nusnos na dire mga tao sa likod sining proyekto. Why joke lang. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sining pagpangalaga, si Bibi Gandang Hari nagpabutyag sa nga sining sentimiento tuhoy sa sining ginaduso nga paggaligwat sa Juvenile Justice Welfare Act. Ining ginaduso sa iya sining utod nga si Senator Robin Padilla. Eritso apen sa aton sining mga kasimanwa sa bisita or sa pagbisita ni Senator Robin Padilla dito iya sa may Tacloban City kag nagpadulong sa San Jose National High School mismo. Nakaistorya nila si Mayor Alfred Romualdez dito. Magluwas ka na istorya si Mayor Romualdez dito Banwa na istorya man sa senador, no? Si ang mga teachers, sining mga estudyante, bali si Bibi Gandang Hari, spectator lang kung tani. Ugaling sa aton sining mga kasimanwa, sang mabatian niya na ang kabugusan sining istorya, ti mismo siya daw, natandog man ang iya sining balatyagon, kag it's about time nga mayara na gid man sa paggaligwat diri Banwa sa sining Juvenile Justice Act. Okay, kung makita ninyo Banwa sandig sa investigasyon sa Tacloban Police kag subong man sandig sa mga nagagruwa sining mga impormasyon kag base sa pagpanghusisa sang senador, si Senator Robin Padilla, at the same time tinagapamati man si Bibi Gandang Hari. Tinagapabutyag man ini siya Banwa sa iya siniyang kaugalingon nga sentimiento nga ang punto sini Banwa ginplanuhan ka nga nagaplano sila man mismo nga mga minor de edad. Tibot silingon nga mayara sa nga discernment kag naintindihan man sining mga minor de edad kung ano kuno iya ang plastada sining Juvenile Justice Welfare Law. Rason nga nagpanawagan diri si Bibi Gandang Hari sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa sa aton sining nga mga opisyales sa posible nga pagligwat sining layi sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Hilabi pa karon nga ti subong adlaw, no? Sa aton sining nga mga kuturan ti peak giniya sang ginatawag naton nga Pride Month.
bilang isa ka miyembro sa komunidad, no? LGBTQ A+++, for short community. Mo nang isa sa mga gin-shortcut naton, no? Bilang miyembro sa komunidad, nagpabutyag man si Bibi Gandang Hari sa niya sining sentimiento, kag bilang ginabato naman siya sa aton sining sosyudad ti kung tani basi kon mapamatian man ini siya banwa sa aton sining karon nga mga kauturan. Ilabi pa sa karon nga ti mayara sa patigayonon sining Love for Laban Pride PH Festival. Sa aton sining mga kabombo kag ti siyempre sa nasiling ko na sa paghatag manaton sang pagtahod kag pagbaton sa LGBTQ community, no? Sa miyembro sang komunidad. Sa aton sinikiron niya nga mga kasimanwa. Sa iban pa nga mga talupang doon sinikiron niya nga mga balita diri man sa aton sini nga pagpangalagad istoryahan naton kay ang mga security guards sa tagsa kabulutuan ipaidalom sa security or hands-on security drill para nga mahibaluan sini nila banwa kung anong paghimuon pananglitan nga mayara sang maglinabo nga katulad sa nga natabo man dito iya sa may Tacloban City. Kagang Department of Education magapatigayon sa nationwide school safety campaign. Sa aton sini nga mga kauturan nga maga-deploy sa mga metal detectors kuno. Sa tagsa sini ka mga public schools. Muli madala kuha mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagan diri man sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udo. Pamatian bala nato na banwa ang kabahin sang sentimiento kag panawagan ni Bibi Gandang Hari, also known as si Santo Anay, si Rostom Padilla, magulang ini ni Robin Padilla, Senator Robin Padilla. Ang background sini banwa kay nakaupod si Bibi Gandang Hari sa pagbisita ni Senator Robin dito iya sa may Tacloban City. Kaupod yang sang senador sa pagistoryanay nilang ni Mayor Alfred Romualdez. Kag nangin kaupod man sang senador, no, sa pagpakigistorya, no, sa mga manunudlo dito sa may San Jose National High School. Kag although yara lamang sa kilid or bilang spectator lamang si Bibi Gandang Hari, iyaman sini nga nahangpan kag nakita na matutuod sini nga sitwasyon. Yari ba lang video ni Senator Robin Padilla kag subong ang kabahin sang sentimiento kag panawagan ni Bibi Gandang Hari. Si Bibi muna magsalita ho kasi high blood na ako eh. Ikaw na nga muna. Dugtungan ko lang ho kasi kausap namin si Mayor Romualdez kanina. Tapos kabaliktaran yung sinasabi. Kabaliktaran po yung sinasabi kasi nung mga ibang senador na kasi kasama ho ako nagpunta doon. So nakita ko yung mga bata na nagsasuffer, yung mga magulang na nawala ng mga anak. So ako naman ho nandun lang sa paano ba natin to mabibigyan ng hustisya, syempre. So, nung nakausap po namin si Mayor Martin Alfred, kinukwento po niya na actually ang mga bata na mga involved dito, hindi nila naiintindihan ng batas. Actually, dahil sa social media ho, alam na nila yung batas na they are not accountable to anything that they would do if they are under 15. At obviously, At nagpapalitan sila ng message. alam nila na hindi sila mapaparusahan. So malakas po ang loob nila na gumawa ng mga bagay na hindi nga lang petty ito. Sana kung petty lang okay lang, mapapalagpas mo at talagang dapat dalhin sa delinquency, juvenile, mga ganyan. But the thing is, buhay na ho yung pinag-uusapan. Mass diba? shooting mass shooting. At mass shooting ito, hindi ito murder lang. At nakita mo naman, B, hindi ito random. May mga tinatarget siya. Yun yung pinag-uusapan namin kasi nagpunta kami dun sa school, kinukwento ho sa amin ng mga teachers dun kung ano actual na nangyari. And it's turning out na it's
it's kind of planned. It's not random. It's not like, oh, nawala sa isip yung bata, naguluhan, na confused and then started shooting. Hindi po eh. Sa kwento ng mga teachers, it was kind of planned and parang meron siyang target. Hindi ho natin alam ang motibo niya unless talagang imbestigahan ito. Pero definitely meron po siyang target kasi talagang namaril siya dun sa classroom niya. Mga kaklase niya yung mainly binaril po niya eh. At ang mga casualty ay nanggaling dun sa mismong classroom niya. Mga kaklase niya yung mga binaril niya. So parang ako ho nandun lang ako sa, sabi ko nga kay Robin kanina, sana maintindihan ng mga senador. At I'm actually parang nananawagan ako kay Senator Kiko, no? Kasi alam nyo, ipinagkampanya ko po si Senator Kiko noon. Kasalanan mo pala yan eh. Medyo. Pero pinapaalala ko to kay Sharon na at sinabi ko ito na ikinampanya ko siya. Ikinakampanya ko si Senator Kiko noon dahil naniniwala ako kay Sharon. Pero Sharon, naniniwala. Ngayon, nananawagan ako sa iyo na parang hindi na yata ako naniniwala. Parang binabawi ko na po yun. Kasi ang sinasabi lang po kasi ni Robin, hindi ko po ito kinakampihan si Robin dahil kapatid ko. Pero naniniwala ako sa paninindigan niya pagdating dito. Unang-una kami po ay pinalaki ng mga magulang namin sa disiplina. My dad and my mom didn't spare the rod para po disiplinahin kaming lahat. At lumaki po kami may takot sa Diyos, may takot sa magulang, may takot sa authorities, may takot sa mga teachers, sa principal, sa lahat po, no? So, lumaki po kami dyan. So, naniniwala ako, yung sinasabi po ni Robin, hindi po ito para parusahan yung mga bata. Ang sinasabi po niya is, pagkaroon ng deterrent, magkaroon ng kinatatakutan ang mga bata. So, sinusulong po niya itong mga panukala na ito, hindi para ikulong ang lahat ng mga 10 years old. Hindi po yun. Ang talagang pinanggagalingan lang po nun, may katakutan ang mga batang ito. Para, in fact, it's a protection. Hindi po ito para itiin ang mga bata. It's actually a protection. At ang pinupunto ko nga po doon, even ang ating, hindi ko po ginagamit ang Diyos, pero ang totoo po niyan, kaya tayo binigyan ng 10 commandments ng Panginoon, it's not to punish us or to condemn us, but actually to protect us from sin. Kahit po ang Biblia, yan ang pinaninindigan. So, yun lang po ang kaya ako sumama dito kasi talagang naniniwala po ako dun sa paninindigan ng kapatid ko pagdating po talaga dito. Hindi po ako laging nagsasalita kasi umiiwas po ako sa politika, but this time this is not political. Ito po ay isang bagay na dapat tayo magkaisa at maintindihan ng mga senador na kaya po kayo nandyan para protektahan kami. Kaya kayo gumagawa ng batas para protektahan hindi lang ang mga bata kundi ang mga magulang din. Bigyan kami ng magandang batas para ang peace and order ay manatili dito po. Kasi madalas na rin po ito sabihin ni Robin na a society with no peace and order wala pong patutunguhan, babagsak po tayong lahat pare-pareho. So, naniniwala ako na I think deriwawit, no? Kabahin sang sentimiento man ni Bibi Gandang Hari. May kantanan sa issue sa sining panawagan nga ligwaton kag panubuan ang edad sang mga accountable para iya sa krimen nga ila sining na buhat sa mga minor de edad. Di kon lantawon sininimo banwa ang senaryo or mga nagkaklenabo, no? Makambag kagin man nga ti ginplanuhan kay before sini bayluanay pa sa nga text message mo ang duwa ka mga suspitsado kag ang mga target sini nila waya sang siling ginpabarakan lang nila lutang kundi may mga target ini sila nga pang luthangon. Ti klaro man kagapon sambal ni Attorney Oco ang Executive Director sa Juvenile Justice
Welfare Council. Nga ti bangod nga 15 years old iya ang isa sa mga suspitsado ti ginpainalom na siya sa inquest kag filean sang complaint nga murder. Ang 14 anyos ya ti bangod nga sandig sa ton sinigalay hindi pa siya pwede ma-filean sa nagakigo siniya nga mga complaint. Sa ton sini nga mga kabombo ti way siya sang kaso bisan pa kuno iya banwa nga ti mamba kami nga hulaton lang nga mag 18 anyos that is why nga ti makamambal na naton karon iya banwa nga nagakadapat na ginman nga ligwaton ining nasambitan karon iya nga layi, no? May kantanan sa mga minor de edad. Ini hindi bilang nami isang punto ni Bibi Gandang Hari, no? Sa aton sini nga mga kabumbog na-appreciate ko gid. Ini iya ang pagpanubo sang edad sang mayara sang criminal liability, no? Hindi kay para pinahan, no? Ang mga minor de edad. It's more on deterrence, no? Nga mayara sang kahadlok sa bahin iya sang mga minor de edad, no? Nga ti hindi sila makaluwas sa aton siningalayi pananglitan nga makakomiter sila sang krimen. Di ba? Sa aton sining mga kasimanwa kay katulad sang mga kabataan nga disiplinado, mayara gid man sang ginatawag siniya nga kakulba sa ilang ginikanan, no? Kung makasala ka masami ginabakol ka, amo na iyang disiplina sadto mo, no? Subong ya ti do kasubong why naman gani kita sang do laka-laka na lang kita makakita sang ginatawag sini nga disiplina halin sa mga ginikanan. Sang unaya kung makasala kas ginikanan mo, ang una sini nga laganan mo si lulo kag lula mo. Bakulon gabi ni tatay kag nanay mo, dagan ka kay lulo kag kay lula mo. Agod nga mangita ka dito sa nga imo siniya nga shelter against sa paha, tatlo ka silhig nga bukog, no? Ang tatlong bilog lang nibla, na? O apat, gaingaw na agiya mo, pakaw sang bomba, kag iban pa, eventually, ang mga naka-experiensya sa kasubong sila nga tawag si gani, kasubong sila nga disiplina, hindi man gid naton mahambangan nangin santo, kundi mayara sang kahadlok, no? Sa ila siniginikanan nga sila mismo nagaset sang limitasyon or boundaries nga ti kutob lang ko sa amo sining akon nga degree sang akon sining kabulastugan, katuntuhan, kay kung maglapaw kundi kag mabalaan nanay, tatay, papa, mama, daddy, mami, laban-laban, kastigo militar naman ako, luhod naman ako sa sin, luhod naman ako sa munggo, no? Luhod naman ako sa gagmay sining bato, luhod naman ako sa pinudpod sining halublaks. Dupa naman ko nga may 4 ka encyclopedia sa magtimbang ko nga kamot. Sa sulod sang 3 ka oras. Kung madagdag ang libro, balik ang kalawigon sa puno. Kalawigon sang oras sa pagdupa sa puno. So bangod sina sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Nagapabilin sa paminsaron sa pangino-ino nga mayara sang nagahulat nga pinalidad in kaso nga makahimo ikaw sang katuntuhan. No? So samo sina nga point, samo sina nga punto, no? Tinaga-agree ako dira nga it's about time na giman siguro nga panubuan ang edad
sang sarang nga mangin criminally liable sa ila sini nga buhat sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Kay tikon whereasan talang ini sa aton sini nga mga kasimanwa, hindi mo ini mabatyagan kung diri ka iya sa side sang perpetrator. Oh? Pero kung maigo ikaw sa side sang biktima, amo na lang hambal nga basi maggurahab ka man eh. No? And then eventually mangin ano ka na? Isa ka na sa mga nagapanguna sa pagkampanya sa paggaligwat sang aton sini nga ngalayi when it comes sa Juvenile Justice sa Welfare Act sa aton sini karon nga mga kuturan or Juvenile Justice Welfare Law. Oh, sa aton sini karon nga mga kabumbo. Siyempre, may mga nagakaigo man sini iya nga regulation katulad na lang abi nga may isa iya ka facility or shall we call it correctional facility nga tikutob sa mga minor nga nakakomit sang krimen, dito sila ibutang sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi sila iya pag-iimpon sa mga hardened criminal. Oh, kag ang tawgon sila is a correctional and a rehabilitation center for juvenile sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Kay kasubong man sini banwa nga pagserbi nila sang ila sini iyang sintensya dira, ini silang i-rehabilitate kag ikorihiran man ang ila sini iyang kasalanan. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. So kung nagagana ang utok sang aton sini nga mga opisyales, sang aton sini nga mga lawmakers, sa kung anong mga medyos posibles para nga ang new majority maislan sang another new majority, kung nagagana ang utok sang aton sini nga mga mamalidha sa sining pagplastar sang mga ebidensya batok sa kay Vice President Sara Duterte, no? Katulad na lang abi sang idea nga sa bahin sang prosecution gamito naton as witness si Mary Grace Piatos. Bisan nga sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno, Philippine Statistics Authority, so on and so forth. Why gigas ang record to nga Mary Grace Piatos? Kay man, no? That's the only way nga pamatud-an naton nga fictitious name ina si Mary Grace Piatos panalitan kung ang defense waay sa may ma-provide nga tawo nga nagahingalan sa kay Mary Grace Piatos. Oh. Sa mga lawmakers naton nga nakapaminsar sang ruling sang Supreme Court, no? With regard sa quorum, sa political arithmetic, so on and so forth, dapat subong at simpo sa aton sini nga mga kabumbo, paganahon nyo man ang utok nyo, no? Para nga madihon kag maplastar and eventually ma-amend ining Juvenile Justice Welfare Law. Oh, di ba? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Oh. Ang pagduso sini pananglitan nga mapanubuan gid man ang edad, hindi lang kay kadalagan sang butang tabi mamba kadalagan ni Senator Robin Padilla, kay nagturutusmaw si Bibi Gandang Hari, kay Bibi Gandang Hari na ang kredito makadto, hindi. Para ini sa mga minor de edad, agod nga hindi sila maimpluwensyahan nga magkomiter sang krimen or ano man nga say isang violente nga mga buluhaton nga makasakit and eventually makapatay sa ila siniisig kapariyo nga mga minor de edad. Oh. Amo sina ang paminsaron sini naton. No? Kag kung sino man nga mamalidha dira nga matanda kag nagagata ang iya sini nga utok, no? Nga makahatag sang dugang pagid sini nga mga guidelines or whatsoever
para nga mapabakod ang pag-amyendar or ining pagbago sa layi, akagdo hindi ka kanya katulog, lilintukin siya, ibutang mo na imo ngalan as author, tapos ang iban mo yung mga kopdanan, ang font nila 11, imo ya 38. Para nga ma-recognize kini imo siningal. Kinduduha mo lang ning isa sa mga ginangot-ngot gid sang guab sang pipila ka mga lawmakers. Sa aton sini mga kabumbo nga tido halos walang gusto nila ibalandra gid nga isa man sila sa mga utok-utok sini. Pero kung tani banwa ulikdan nyo ang kayuhan nga matuga sini sa kadamaan, hilabi pa sa mga kabataan nga ginakabig sini naton pag-asa ng bayan. Dugang sini nga mga balita kag impormasyon later on sa baday nga pagpalayag sa nga bumbuanay sa udto istoryahan tay ni. Sa aton sini nga pagpangalagad pagkatapos sang Bombo Network News. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-27 sa buwan ng Hunyo taong 2026. Sa ating mga headlines, sa international news, karagdagang update mga kabombo, kaugnay ng malakas na lindol na tumama dyan sa Venezuela. Nasa mahigit 900 nang naitalang patay at patuloy pa ang rescue and retrieval operations na pinaigting. Eastern Police District all set na sa pagbabantay sa malaking White Ribbon March. Bukas yan sa EDSA. Iba pang lugar sa bansa may kaparehong aktibidad rin. Si Pangulong Marcos personal na bumisita sa South Cotabato, naglaan ng nasa 40 million pesos na ayuda para yan sa mga naapektuhan ng lindol at pinasinayaan din ang rehabilitation ng isang dam dyan sa naturang lugar. Ang kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte tutol naman sa panibagong ebidensya ng International Criminal Court at humihiling ng deadline. Ang National Bureau of Investigation Director na si Matibag inatasa ng mga tauhan sa Tacloban para naman magsagawa ng sariling investigasyon kaugnay ng insidente ng pamamaril sa eskwelahan, koordinasyon ng kapulisan at paaralan. Pinatibay! Bullying, hindi pa nakikitang ugat ng Tacloban school shooting. At sa ating FIFA World Cup update, ang kupunan ng Senegal tinambakan ng Iraq na italang 5-0 sa World Cup. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Umakyat na sa 920 ang bilang ng mga nasawi sa magkasunod na malalakas na lindol sa Venezuela, habang nasa mahigit 3,000 naman ang nasugatan at 172 katao ang nananatiling natrap sa ilalim ng mga gumuhong gusali. Patuloy ang search and rescue operations sa mga matinding naapektuhang lugar, kabila ang La Guaira at Caracas, kung saan libu-libong volunteer at rescue workers ang naghahanap pa rin ng mga posibleng buhay na biktima.
Tinatayang mahigit 50,000 katao naman ang nawawala. Nagsimula na ring dumating ang mga foreign rescue team at ayuda mula sa iba't ibang bansa kabilang ang Estados Unidos na naglaan ng $150 million na tulong at nagpadala ng mga barko, helicopter at aircraft upang suportahan ang rescue operations. Ayon sa United Nations, tinatayang $6.7 billion itong pinsala ng kalamidad at posibleng umabot sa halos 7 milyong katao ang maapektuhan. Babala rin ng United States Geological Survey, maaari pang tumaas ang bilang ng mga nasawi habang nagpapatuloy ang paghahanap sa mga biktima. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, nagsagawa naman ng airstrikes ng Estados Unidos laban sa Iran matapos nitong sisihin ang Tehran sa drone attack sa isang cargo ship sa Strait of Hormuz. Tinamaan ng operasyon ng United States ang missile at drone storage site, gayon din ang coastal radar facility sa southern Iran. Ayon sa United States Central Command, tugon ang opensiba sa umano'y pag-atake ng Iran sa commercial ship na anilay paglabag sa kasunduang tigil putukan na napagkasunduan lamang noong nakaraang linggo. Kinumpirma naman ng Iranian media na may pagsabog malapit yan sa isang pier sa Sirik. Sa kabila nito, nilagdaan ng Israel at Lebanon ng isang kasunduan na naglalayong wakasan ang labanan sa pagitan ng Israel at Hezbollah Group. Gayunman, sinabi ng grupo na hindi ito makikipagtulungan sa pagpapatupad ng kasunduan. Nanindigan ng Iran na may papel ito sa pamamahala ng Strait of Hormuz at iginiit na dapat itong pangasiwaan kasama ng Oman. Samantala, tiniyak ng United States na magpapatuloy ito sa pagbibigay ng seguridad sa mga commercial ship na dumaraan sa mahalagang rutang pandagat. Agad na sa atin sa oras na 4 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tiniyak ng Eastern Police District ang mahigpit na pagbabantay sa kabuuan ng idaraos na White Ribbon March. Yan ay sa araw ng Linggo, 28 ng Hunyo ng taong kasalukuyan. Ayon kay Eastern Police District Acting Director Police Brigadier General Melesio Buslig Jr., nais ng naturang kapanay ng kapulisan na maging ligtas, maayos at mapayapa ang kabuuan ng mangyayaring rally. Nagtalaga rin ang Eastern Police District ng mga pulis sa paligid ng EDSA Shrine upang mapanatili ang kaayusan at seguridad ng mga kabahagi sa pagtitipon. Kasama rito mga kabombo ang mga pulis na nagsisilbing reactionary standby support force mula yan sa Pasig City, Mandaluyong City, Marikina City at San Juan City na bahagi ng kanilang mga tauhan sa pulisya para yan sa agarang pagdideploy kung kinakailangan. Kasabay nito ay mas mahigpit pa ang anti-criminality operation sa mga saklaw ng Eastern Manila area. Pangunahin na ang transport terminal, mga pangunahing lansangan, commercial establishments at iba pang mga strategic areas bago pa man, habang at matapos ang aktibidad. Ayon nga kay General Buslig Jr., pananatilihin ang hanay ng kapulisan ang pagpapatupad ng maximum tolerance doon sa kabuuan ng kanilang pananatili sa mga strategic areas at gagalang din ang karapatan ng bawat isa na maihayag ang kanyang saloobin. Una nang sinabi ng Philippine National Police na mahigit 7,500 na mga tauhan ng pambansang pulisya ang kanilang i-deploy sa buong National Capital Region, kasabay na rin ang panibagong White Ribbon Protest. Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, hiniling ng kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court na wag nang payagan na panibagong kahilingan na prosekusyon na siyasatin ang mga gamit na nasamsam sa kanyang pag-aresto. Dahil umano'y isa lamang itong fishing expedition o paghahanap ng ebidensyang walang sapat na batayan. Ayon sa Lead Defense Counsel na si Attorney Peter Haynes, matagal nang alam na prosekusyon ang mga gamit na nasa kustudiya ng International Court Registry, ngunit ngayon lamang itong gustong suriin kahit nakumpirma na ang mga sakda laban sa dating Pangulo. Anya, maaari lamang nitong maantala ang takbo ng paglilitis. Tinutulan din na depensa ang hiling na suriin ang lahat ng susi na nakumpiska kay former President Duterte at iginiit na walang malinaw na kaugnayan ang mga ito sa kaso at maaari pang malabag ang privacy ng kanyang mga kaanak na posibleng may-ari ng ilan sa mga gamit. Dahil dito hiniling ng depensa sa International Court Trial Chamber 3 na magtakda ng Hunyo at 30 bilang huling araw para sa anumang bagong kahilingan na prosekusyon kaugnay ng mga ebidensya na nasa International Criminal Court Registry
upang hindi na umano maantala ang paghahanda para sa nalalapit na paglilitis. Oras natin, 8 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muna tayo ng mga karagdagang update mula sa National Bureau of Investigation. Dahil itong pinuno ng naturang kawanihan na si Attorney Melvin Matibag ay tiniyak na tuloy-tuloy pa rin ang paghahanap ng grupo kay Senator Ronald Bato de la Rosa para arestuhin at ang kanilang hanay ay inatasan din yung mga tauhan doon sa Tacloban City para naman magsagawa ng sariling investigasyon sa insidente ng pamamaril sa loob ng paaralan at yung koordinasyon ng hanay ng kapulisan sa mga paaralan ay pinagtibay. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grantilario. Tiniyak ng National Bureau of Investigation na nagpapatuloy pa rin ang kanilang pagharap kay Senador Bato de la Rosa. Sa panayam, ibinahagi ni Director Attorney Melvin Matibag na makasisiguro muna ang publiko na hindi sila tumitigil para matunton ang puganteng senador. Anyay, araw-araw sila nakatatanggap ng mga ulat at impormasyon posibleng makapagturo sa kinaroroonan ng mambabatas. Subalit ayon kay Director Matibag, kinakailangan pa nila itong iproseso sapagkat dapat daw muna maberipika upang madetermina ang mga dapat sundan. Mas mabilis niya kung mayroong direkta magsasabing nakita nila mismo ang senador. Gayunpaman, may grupong itinalaga na ang kawanihan para tutukan maigi ang kaso at paghanap kay Senador Bato de la Rosa. Well, we're receiving reports every day and we're following up all the reports. Just today, we have pag tinitingnan mo kasi, pag tinignan mo yung mga information, we have to process it kung alin talaga yung dapat sundan at hindi. So, meron kaming mga sinusundan na ilan na tingin namin pwedeng ng positive. Mabilis naman yan kung may makapagsabi talaga na eyeball, nakita talaga nila si Senator Bato. But rest assured that we are working on it every day. We have a dedicated team to locate him and arrest him. Ang naturang senador ay kasalukuyang may arrest warrant mula International Criminal Court sa kanyang pagiging co-perpetrator ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kaso may kinalaman sa war on drugs. Bukod pa dito, ibinahagi ni Director Attorney Melvin Matibag na kanilang pinakikilos na rin ang mga tauhan sa Tacloban City, partikular naman sa kaso ng pamamaril kamakilan sa eskwelahan. Anyay, inatasan nito ang mga kawani sa lugar upang magsagawa ng investigasyon patungkol sa insidente. Layon anya sa direktiba na magkaroon ng hiwalay na pagsusuri ang ahensya. Subalit nilinaw na ang Philippine National Police pa rin ang pangunahing tumututok sa kaso. Bigay kami lang ng directives doon sa yung aming provincial agent in charge doon to look into the shooting para at least meron din kaming sarili na report on that matter. But then, of course, the one who's in lead already, doon yung PNP natin. Kaugnay dito, ipinag-utos ni Philippine National Police Chief General Jose Melencio Sinartates Jr. na mas paigtingin ang police visibility at preventive patrols sa paligid ng mga paaralan. Ito'y kasunod na mangyari ang pamamaril sa eskwelahan sa Tacloban City kung saan nasawi ang 3 estudyante habang nasa 20 naman ang sugatan. Ayon sa hepe ng pambansang pulisya, mahalaga ang ganitong uri ng agarang hakbang kasabay sa pagpapatupad ng mas maigpit na seguridad sa mga eskwelahan. Hindi anya ito dapat ipagsawalang bala kung kaya't mas pagtitibayin ang ugnayan ng kapulisan, mga guro, magulang at mga lokal na pamahalaan. Pati responsableng pangangasiwa sa mga service firearm ay binigyang pansin matapos matuklasang isa sa mga baril na ginamit sa pamamaril ay na-issue sa isang pulis. Bagamat nadawit ang kasamaan, titiyakin naman ng hepe ng pambansang pulisya na ebidensya ang susundan ng investigasyon at hindi maiimpluwensya ng ranggo o posisyon ang pananagutan sa oras lumabas ang buong katotohanan. Paninindigan naman ng pambansang pulisya sa ilalim ng kanyang liderato ang pananagutan upang muling mapagtibay ang tiwala ng publiko sa kapulisan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grantilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, hindi inaalis ng impeachment clerk of court ang posibilidad ng muling pagkakaroon ng pre-trial conference para sa kaso ni Vice President Sara Duterte. Ito ay sa kabila ng naunang pagtatapos ng mga serye ng conferences nitong Huwebes, Hunyo 25.
Ayon kay Clerk of Court Attorney Renato Bantog Jr., posibleng magkaroon muli ng pre-trial conference kung magdedesisyon ng impeachment court na pagbigyan ang manifestation ng prosekusyon na buksan itong BIR box o itong green box. Ang panibagong conference ay upang markahan anya ang mga nilalaman nitong tax record ni na Vice President Sara Duterte at asawa nito na si Attorney Manasseh Scarpio para maging bahagi ng ebidensya sa nakatakdang paglilitis. Sa ngayon, kailangan pa niyang hintayin kung ipag-uutos ito ng korte at kailangan agad na tumalima ang clerk. Sa kabilang banda, wala nang ibang petsang tinitingnan para sa pagsisimula ng impeachment trial laban sa pangalawang Pangulo maliban sa naunang itinakda na Hulyo 6. Sa dagdag nating mga balita, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon sa naganap na shootout doon sa Bukawi Toll Plaza dyan sa Northern Luzon Expressway o NLEX ay yan sa ulat ng Philippine National Police. Nananatiling naka-secure ang naturang lugar kung saan naganap ang shootout na isa rin sa mga sentro ng investigasyon kasunod na rin ang naunang pagproseso rito ng Scene of the Crime Operations o SOCO. Kasabay nga nitong mga kabombo ay hinimok ng Philippine National Police ang publiko na hintayin muna ang kumpletong investigasyon ng hanay ng kapulisan at iwasan na gumawa ng mga espekulasyon kaugnay ng naganap na barilan. Sa ngayon, ang malinaw, batay na rin sa official report ng Philippine National Police ay 3 ang nasugatan sa naturang insidente at agad din sila na nadala sa pagamutan para naman malapatan ng karampatang lunas. Naganap nga ang barilan sa southbound lane ng Bukawi Toll Plaza ng North Luzon Expressway bandang hapon ng Hunyo 26 ng taong ito. Ayon sa pulisya, nagsasagawa sila ng hot pursuit operation sa naturang oras laban yan sa mga individual na umano'y konektado o sangkot sa ilang robbery incidents na nangyari sa mga nakalipas na araw. Habang nasa kasagsagan ng kanilang operasyon ay una umanong nagpaputok ang mga hinahabol na individual at gumanti lamang ang mga tauhan ng pambansang pulisya. Ang naturang grupo ay nasangkot umano sa mga serye ng pagnanakaw sa Central Luzon at iba pang bahagi ng ating bansa. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unting paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Karagdagan sa mga balita, tuluyang inakusahan nitong si dating Senador Antonio Trillanes IV, si Senator Alan Peter Cayetano bilang magaling na gaslighter. Ayon nga kay Trillanes, pipilitin pa ni Cayetano na i-gaslight ang lahat ng mga aspeto basta't kaya niya itong gawin. Ginawa nga ng dating senador ang naturang mga pahayag kasabay na rin ng kanyang babala laban sa umano'y posibleng hakbang o kaya ay pagtatangka ng dating Senate President upang maapektuhan ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon pa kay Trillanes, hindi dapat na maliitin itong si Cayetano dahil napaka-creative ng kanyang pagiging mapagmanipula. Hindi anya nauubusan ng paraan ang dating Senate leader upang makakuha ng atensyon o kaya naman ay magdulot ng komplikasyon sa mga proseso. Maaari rin anya na gumamit itong si Trillanes ng iba't ibang estratehiya upang maprotektahan ang kanya namang sariling interes batay naman sa panig nitong si Cayetano. Sa ngayon ay wala pang sagot ang dating pinuno ng Senado sa mga panibagong patutsada nitong si Trillanes kaugnay pa rin ng naturang usapin sa panggagaslight. Naniniwala naman si House Prosecution Spokesperson and Lanao del Sur Representative Z. Alonto Adjong na maaaring maging napakahalagang ebidensya ang tinatawag na BIR box sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
kaya't inilarawan niya itong hindi lamang smoking gun kundi isang armory. Ayon kay Adjong, nakapaloob sa selyadong kahon ang mga income tax return ng Vice Presidente at ng kanyang asawa na si Attorney Manasseh Scarpio na maaring makatulong sa pagbusisi sa aligasyon ng unexplained wealth. Anya, nakapagtataka rin na tutol ang kampo ng Vice Presidente sa pagbubukas ng kahon kahit inaasahan di gagamit sila ng mga dokumento mula rito. Iginiit naman ng prosekusyon na ang pagbubukas ng green box ay magbibigay ng mga kumpletong larawan ng pinansyal na kalagayan ng Vice Presidente at makatutulong sa paghahambing ng kanyang income tax return, statement of assets, liabilities and net worth at iba pang financial records. Samantala, sinabi naman ni prosecution spokesperson attorney Benjamin Tolosa na normal lamang ang pagmamarka ng mga ebidensya sa pre-trial at hindi pa ito nangangahulugang otomatikong tatanggapin ng impeachment court ang mga dokumento bilang ebidensya sa paglilitis. Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Magtatalaga ang National Capital Region Police Office ng karagdagan po na puwersa bilang augmentation doon sa existing na mga personnel kaugnay ng White Ribbon Rally na gaganapin bukas. Kanina inaiulat natin ang kahandaan ng Eastern Police District, ngunit ngayon ang National Capital Region Police Office ay meron na ding augmentation force para sa naturang aktibidad dyan sa may area ng EDSA. Ayon nga kay National Capital Region Police Office spokesperson Major Hazel Asilo, wala namang natukoy na banta sa seguridad, ngunit bahagi pa rin ng masusing paghahanda upang matiyak ang kaligtasan ng publiko ay nagkakaroon sila ng mga augmentation force at standby force. Pangungunahan ni Philippine National Police Chief Jose Melencio Nartates Jr. ang mga direktiba para naman sa National Capital Region at iba pang regional offices na makakapagsagawa ng security assessment para dun sa posibleng threat sa paligid ng EDSA Shrine at mga critical infrastructures. Dagdag pa niya, mananatiling apolitical ang Philippine National Police at nakatuon lamang sa pagpapanatili ng kaayusan at magpapairal ng maximum tolerance at tamang traffic management protocols. Ang rally mga kabombo ay inorganisa ng interreligious leaders at Council for National Transformation na kasama yung iba't ibang faith-based organizations at civil society groups na may layunin na itulak ang electoral reforms, mas matibay na government accountability at aksyon laban sa corruption at political dynasties. Bukod nga sa National Capital Region Police Office, magtatalaga rin ang Eastern Police District ng mga civil disturbance management contingent sa paligid yan ng EDSA o EDSA Shrine habang nasa standby ang puwersa ng distrito ng Pasig, Mandaluyong, Marikina at iba pang mga karatig na lugar kagaya ng San Juan at labas ng Metro Manila katulad naman ng lalawigan ng Rizal. Yan ay bahagi ng augmentation kung kakailanganin dyan sa nasabing aktibidad. Sa iba pang balita, matapos ang pag-account sa lahat ng mga Pinoy na nasa Japan, ay kinumpirma ng Embahada ng Pilipinas sa Tokyo na walang nasugatan o nasaktang Pilipino sa pagtama nitong magnitude 7.2 na lindol nitong Huwebes. Ayon kay Consul General Robert Quintin, inalam ng Embahada ang kalagayan kapwa ng mga Pilipinong nagtatrabaho, bumibisita at naging ang mga naninirahan na sa naturang bansa. Iniulat din ng Philippine official na nanatiling maayos ang kalagayan ng mga Pinoy, partikular sa mga natukoy na pinakaapektadong lugar. Kinabibilangan ito ng mga prefecture ng Hokkaido, Iwate, Aomori, Miyagi at Akita. Sa ngayon, regular din anya ang pag-update ng Japanese government ukol sa epekto ng lindol kasama ang inspeksyon sa mga pasilidad. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines.
Agaw pansin mga kabombo, tagpakitang gilas ang Senegal matapos na talunin ng Iraq sa score na 5-0. Sabihin, tinambakan ho ang kupunan ng Iraq nitong nakalipas na araw sa pagpapatuloy ng laban dyan sa BMO Field sa Toronto sa Canada. At yan ay sa ilalim ng Group I ng FIFA World Cup 2026. Maaga ho kasing nakapuntos itong si Habib Diarra sa ika-4 na minuto pa lamang. Sinundan naman ito ni Ismail Sarr at 2 goal nitong si Pape Gueye para yan sa ikalawang yung kalahating bahagi ng naturang laban. Idinagdag pa ni Iliman yan ang panghuling goal para sa 82-minute upang tuluyan hong madumina ang naturang laban. Sa naturang panalo mga kabombo, nakapagtala ang Senegal ng kanilang unang puntos sa torneo na nakapagpasok ko knockout stage bilang third placer sa naturang grupo. Samantala, na-eliminate naman ang Iraq matapos na magtapos na walang puntos at mayroong goal difference na -11. Dinaluhan ang naturang laban ng mahigit 43,000 fans na nagpapatunay na mainit pa rin ang suporta ng mga manonood sa World Cup 2026, lalo na doon sa venue ng naturang laban. Sa mga dagdag nating balita mga kabombo at mga ka-Star Nation, upang maiwasan daw na maulit pa ang insidente ng pamamaril dyan sa Tacloban City, merong panawagan si Notre Dame of the Jangas University President Brother Manuel De Leon ng masusing pagsusuri doon sa mga kasalukuyang school safety at security measures na ipinapatupad. Ayon sa opisyal, kailangang repasuhin kung sapat pa nga ba ang bilang ng mga security guard na itinatalaga at kung maayos na nagagampanan ang kanilang tungkulin, pati na kung gumagana yung mga closed-circuit television cameras at kung ligtas pa rin ang kabuuan ng kapaligiran ng paaralan at kung naaangkop ba ang dami ng mga estudyante sa kapasidad ng kanilang campus. Binigyang diin pa ng naturang opisyal ang kahalagahan na mas mahigpit na supervision o kaya ay tuloy-tuloy na pagbabantay sa loob yan ng mga paaralan na anya ay isa sa mga madalas na nakakaligtaan sa aspeto ng pagpapanatili ng kaligtasan para sa mga mag-aaral. Sa iba pang balita, muling nakapagtala ng lava effusion ng Mayon Volcano sa Albay nitong Biyernes na gabi hanggang ngayong araw ng Sabado na madaling araw ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Umabot na sa ika-173 na sunod na araw ang nagpapatuloy na effusive eruption sa nasabing bulkan. Ayon sa ahensya, nagdulot ang aktibidad ng mga umaagos na lava, pyroclastic density currents o uson at rockfalls. Naitala rin ang 34 volcanic earthquakes, 13 na volcanic tremors at mahigit 200 na rockfalls sa nakalipas na 24 na oras. Patuloy na nanatili sa alert level 3 ang Mayon na nangangahulugang mataas pa rin ang volcanic unrest at posibleng magkaroon ng mapanganib na pagputok sa mga susunod na linggo. Mahigpit ding ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. Nagpaalala rin ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa publiko na maging alerto sa posibleng panganib tulad nitong lava flow, pagguho ng bato, pyroclastic density currents, pagsabog at lahar, lalo na kapag mayroong malakas at tuloy-tuloy na pag-ulan. Pinayuhan din ang mga piloto na iwasang lumipad malapit sa bulkan. Muna tayo ng mga karagdagang report mula sa ating news team. Children in conflict with the law. Diyan sa Tacloban school shooting ay nasa mahigpit na custody ng Department of Social Welfare and Development. At ang kaso ng bullying ay hindi pa raw nakikitang ugat ng naturang Tacloban school shooting incident. Yan at iba pa mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Jai, mahigpit na binabantayan at magkahiwalay na ilalagay sa silid ang 2 menor de edad na suspect sa pamaril sa San Jose National High School sa Tacloban City. Ayon sa Juvenile Justice and Welfare Council, nasa kustodiya na ng Regional Rehabilitation Center for Youth sa Eastern Visayas ang 2 children in conflict with the law. Sinabi ni Executive Director Attorney Tricia Claire Oco
na hindi muna pinapayagang makisalamuha ang dalawang bata sa isa't isa at sa iba pang kabataan habang isinasagawa ang masusing assessment. Kasalukuyan din silang sumasailalim sa psychological evaluation upang matukoy kung ano ang mga posibleng dahilan na nagtulak sa kanila sa insidente. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Juvenile Justice and Welfare Council Executive Director Attorney Tricia Claire Oco. Yung ano kasi purpose nung paglagay niya sa Bahay Pag-asa ay rehabilitative yung approach. So program-wise, dapat rehabilitative yung program niya. Hindi natin siya pwedeng i-isolate doon na wala siyang kausap, para mo siyang binabartuli na bawal yon. Talagang sinabi yun ng batas na hindi pwedeng gawin yun sa bata. Kaya lang, titingnan nila kung paano siya, kung kaya ba niyang makipaghalubilo sa ibang bata or hindi pa, yun oobserbahan lang yun. Pero ang ano talaga purpose ng programa ay may rehabilitate siya. Kasi gusto nating maibalik siya na maayos unidad and at the same time, hindi na mauulit yung. Nilinaw din ng konseho na bagaman menor de edad ang mga sospek, hindi sila ligtas sa pananagutan dahil mahigpit pa rin ang monitoring sa loob ng pasilidad at limitado ang kanilang galaw katulad ng mga persons deprived of liberty. Kaugnay pa nito, tiniyak din ni Oco na ang pasilidad kung saan ilalagay ang mga menor de edad ay secured at wala rin kung sino-sino ang nakakapasok dito. Muli, ang tinig ni Juvenile Justice and Welfare Council Executive Director Attorney Tricia Claire Oco. Okay, very secure naman yung ating mga Bahay Pag-asa. Talagang ini-insure yan ng mga local governments natin na hindi basta-basta kung sino lang ang makapasok, kasi ang Bahay Pag-asa naman ay kumbaga pa, we don't want to use the term, pero yung mga bata kasi na nilalagay dyan, wala rin silang kalayaan. Kumbaga pa kung merong detention center sa adults, yung tinatawag natin siya sa BJMP, ganun. Sa bata, yun naman yung kanilang, doon sila nakadetina. So meron, talagang babantayan po yan. Hindi basta-basta nakakapasok ang kung sino man dyan at hindi basta-basta nakakalabas ang mga bata dyan. Samantala, hindi pa nakikita naman ng konseho na bullying ang pangunahing dahilan sa likod ng pamamaril. Ayon kay Oco, batay sa inisyal na assessment, wala pang matibay na ebidensyang nagpapatunay na naging biktima ng bullying ang dalawang menor de edad na sospek. Patuloy pa rin ang masusing pagsusuri ng mga eksperto upang malaman ang ugat ng karumal-dumal na insidente. Matatanda ang unang napaulat na umano'y na bully ang dalawang kabataan at naimpluwensyahan umano ng video games. Sa ngayon naman, wala pang matibay na ebidensya na ito ang dahilan ng nagawang krimen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Itinuturing umano na very material ni Attorney Benjamin Tolosa ang legal spokesperson ng House Prosecution Team itong BIR box na naglalaman ng tax records ni Vice President Sara Duterte at asawa nitong si Attorney Manasseh Carpio. Ayon kay Tolosa, dahil nananatiling selyado ang kahon, hindi pa matitiyak ang eksaktong laman nito. Anya mahalaga ang mga dokumento dahil maaari itong ikumpara sa mga idinikarang ari-arian ng Vice Presidente sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Nauna nang iginiit ng House Prosecution na mahalagang mabuksan itong BIR box upang masuri kung tugma ang idinikarang kita at yaman ng mag-asawa. Gayunman, tumutol dito ang kampo ng Vice Presidente at iginiit na ang Senate Impeachment Court lamang ang may kapangyarihang magpasya kung bubuksan at tatanggapin bilang ebidensya ang mga dokumento. Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Maghahay numano ang Kamara de Representantes o yung Kongreso, yung lower house para sa psychiatric test at kukuha ng psychiatrist bilang reserve witness dyan sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kaugnay pa rin ito ng Article 4 ng Articles of Impeachment na tumatalakay sa umano'y naging pagbabanta ng pangalawang Pangulo kina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
First Lady Lisa Araneta Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay House Prosecution Spokesperson Attorney Benjamin Tolosa Jr., makakatulong ang psychiatrist upang masuri kung ang mga pahayag ni Vice President Duterte ay seryoso at ito ay sinadya at hindi lamang sa paraan ng pagbibiro. Bagamat sinabi niya ng 2 ulit dun sa kanyang video na no joke, ay kailangan pa rin na i-determine ito ng mga eksperto. Anya mahalaga ang mga ekspertong pagsusuri para sa mga salita na binitawan, mga kilos na ipinakita at kabuuang konteksto ng naturang insidente. Sinabi naman ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong na layunin ng psychiatrist na makapagbigay ng objective at yung non-partisan na pagsusuri upang matulungan ang impeachment court na matukoy ang bigat ng intensyon ng umano'y pagbabanta na ginawa ng pangalawang Pangulo. Kung matatandaan mga kabombo, noong Nobyembre ng taong 2024, sinabi ni Vice President Duterte na yung kanyang mga pahayag sa isang online press conference na mayroon umano siyang inatasan na tao na patayin sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos at dating Speaker Martin Romualdez kung sakali na may mangyaring masama sa kanya. Bagamat iginigiit ng Vice Presidente na hindi ito aktual na pagbabanta, naging bahagi ito ng Article of Impeachment na isinumiti ng mababang kapulungan ng Kongreso at yan ay nakarating na doon sa impeachment court. Samantala, isasama ng House Prosecution Panel bilang testigo ang dating Davao City Court Sheriff na si Abby Andres upang ipakita umano ang behavioral pattern ni Vice President Sara Duterte at ang umano'y hilig nitong gumamit ng karahasan. Ayon kay House Prosecution Spokesperson Attorney Benjamin Tolosa, pinapayagan ng mga tuntunin ang paggamit ng ebidensyang makatutulong upang maipakita ang ugali o tendency ng isang tao. Gayunman, tumanggi siyang ilahad ang buong trial strategy ng prosekusyon. Batay sa mga naunang ulat, 4 na ulit umanong sinuntok ng Vice Presidente itong si Andres noong taong 2011 sa isang demolition operation sa Davao City habang siya ay alkalde pa. Nakakatakda ring tumestigo si Andres kaugnay ng Article 4 ng impeachment complaint na tumatalakay sa umano'y banta ni Vice President Duterte laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at former House Speaker Martin Romualdez. Sinabi naman ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong na mahalagang masuri hindi lamang ang mga pahayag kundi pati ang mga naging aksyon ng Vice Presidente. Ani ang insidente kay Andres ay maaaring magpakita ng umano'y culture of impunity at iginiit niyang walang sinuman, lalo na ang mga nasa pampublikong posisyon, ang dapat maging higit sa batas. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 26 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Iniimbestigahan na ng Department of Migrant Workers ang kabuuang nangyari doon sa pagkakadetine ng 24 na overseas Filipino workers sa pagkakakulong ho ng mga ito at doon sa Russia nangyari ho yan. Ngunit tuluyan po naman itong pinauwi dito sa Pilipinas sa tulong na rin ng mga ahensya ng pamahalaan. Ayon nga kay Department of Migrant Workers Undersecretary Bernardo Olalia, ay lumalabas na pawang biktima ng illegal recruiter ang mga naturang individual at nais ng ahensya na panagutin ang lahat ng sangkot sa kanilang pagkaka-recruit. Ayon pa sa opisyal, ang mga naturang overseas Filipino worker ay nahikayat lamang na sumama dahil sa laki ng ipinangakong sahod ng para sa isang cleaner dun sa Russia mula sa epekto ng kaguluhan dulot ng gyera sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Paliwanag pa ng mga opisyal na walang involved na recruitment agency sa pagpunta ng mga overseas Filipino worker dahil isang Pilipino na dati nang nagkatrabaho sa naturang bansa ang naging daan para sa pag-recruit ng napakarami pang kababayan natin. Ang naturang individual ay mayroon din umanong contact sa isang cleaning company sa naturang bansa at nang pabalik na ay hinikayat niya ang mga biktima
na makibahagi o doon manatili. Samantala, matapos naman na makabalik sa Pilipinas, itong nakalipas na linggo ay 23 sa mga naturang overseas Filipino worker ay tuluyan ng pinayagan na makabalik sa kanilang pamilya. Pero ang isa sa kanila na siya namang nag-recruit doon sa mga kasamahan ay nakadetine pa rin dahil sa kakaharapin nitong kaso. May kaugnayan sa illegal recruitment. Kung babalikan mga kabombo, nakauwi na ang mga Pinoy dito sa ating bansa. Bunga na rin ng pakikipagtulungan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at naging pakikipagpulong dito kay Russian President Vladimir Putin, bagay na hindi naman hinadlangan ng naturang bansa ang pagpapabalik sa ating mga kababayan. Sa iba pang balita, umabot na sa mahigit 2,000 ang kaso ng leptospirosis sa bansa mula Enero 4 hanggang Hunyo 6 ng kasalukuyang taon. Ayon sa Department of Health, mas mataas ng 6% kumpara sa parehong panahon noong taong 2025. Ayon sa Department of Health Epidemiology Bureau, karamihan sa mga kaso ay mula sa Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon, kung saan madalas na naiulat ang pagbaha at matagal na pagkababad sa tubig. Naitala rin ang nasa 77 na nasawi mula sa sakit ngayong taon, mas mataas naman kaysa sa 70 kamatayan ng mga nasawing individual na naitala noong nakaraang taon. Pinapaalahanan ng ahensya ang publiko na iwasan ang paglusong sa baha, lalo na kung mayroong sugat sa balat, at agad na magpatingin sa doktor kung makaranas ng sintomas gaya ng lagnat, pananakit ng kalamnan, pamumula ng mata at paninilaw ng balat. Nagpapatupad na rin ang Department of Health ng intensified information campaign sa mga barangay at paaralan, habang ang mga lokal na pamahalaan ay nagkaloob ng doxycycline prophylaxis para sa mga high-risk individuals gaya ng mga rescue workers and street sweepers. Sa kasalukuyan, nananatiling mataas ang alert level ng Department of Health para sa leptospirosis, lalo na ngayong tag-ulan, at patuloy na minomonitor ang mga ospital upang matiyak ang sapat na supply ng gamot at pasilidad para sa mga pasyente. Para sa atin mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron na lamang tayong natitirang 21 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita at sa puntong ito ng ating pong balitaan, kumuha pa tayo ng mga karagdagang report. Wala naman sa ating mga himpilan kaugnay ho ng kanilang mga tinutukang kaganapan. Itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay personal daw na bumisita doon sa South Cotabato at nakapaglaan ng nasa 40 million pesos na ayuda. Yan ay para doon sa mga naapektuhan ng nangyaring lindol at yung pagpapasinayan na rin sa rehabilitasyon ng Andong Dam na nagkakahalaga ng 1 bilyong piso. Yan at iba pang mga balita hatid ng Bombo Radio Coronadal. Personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa South Cotabato upang pangunahan ang paghahatid ng agarang tulong sa mga residenteng naapektuhan ng malakas na lindol at tiyakin ang tuloy-tuloy na suporta ng pambansang pamahalaan sa lalawigan. Sa kanyang pagbisita, personal na pinangunahan ng Pangulo ang seremonya na turnover ng 40 million pesos na ayuda mula sa Social Civic Projects Fund para sa pambansang panlalawigan ng South Cotabato. Kasabay ng pamamahagi ng pinansyal na tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng 7.8 magnitude na lindol sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AX program ng Department of Social Welfare and Development. Binigyang diin ng Pangulo na mahalaga ang mabilis na pagresponde ng pamahalaan upang matugunan ang agarang pangangailangan ng mga residente habang nagpapatuloy ang relief, recovery at rehabilitation efforts sa lalawigan na isinailalim sa state of calamity matapos ang malawakang pinsalang dulot ng lindol. Mula sa South Cotabato, nagtungo rin si Pangulong Marcos sa Barangay Manili, Lutayan, Sultan Kudarat upang personal na pangunahan ang inaugurasyon ng rehabilitadong Andong Dam and Irrigation System na nakakahalaga ng 1 billion pesos.
Sa kanyang pagbisita sa South Cotabato at Sultan Kudarat, muling ipinakita ng Pangulo ang pagsisikap ng administrasyon na pagsabayin ang agarang pagtugon sa mga komunidad na naapektuhan ng kalamidad at ang pagpapatupad ng mga proyektong pang-infrastruktura na magpapalakas sa kabuhayan, seguridad sa pagkain at pangmatagalang pag-unlad sa Mindanao. Ang South Cotabato may maraming naapektuhan. Dito sa datos namin, nakalagay dito 21,000 na pamilya at saka 170 na barangay at nagdeklara ng state of calamity kagad. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Renz Aguinaldo para sa the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Itong grupo ng mga kabataan makikiisa sa gaganapin na trillion peso march o itong tinatawag din na White Ribbon March na gaganapin sa araw ng bukas. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radyo Rojas. Makikiisa ang ilang grupo ng mga kabataan sa gaganaping trillion peso march sa darating na Hunyo 28 bilang pagpapakita sa kanilang paninindigan para sa pananagutan, transparency at wastong paggamit ng pondo ng bayan. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Claire Lopez, National Vice Chairperson ng Akbayan Youth, sinabi nito na mahalagang marinig ang boses ng kabataan sa usaping may direktang epekto sa kinabukasan ng bansa. Ayon kay Lopez, layunin ng kanilang pakikilahok na ipakita ang pagkakaisa ng mga kabataan sa panawagang tiyakin ng maayos at tapat na paggamit ng pondo ng gobyerno. Anya, mahalaga ang aktibong pakikilahok ng mamamayan, lalo na ng kabataan, sa pagsusulong ng transparency at accountability ng pamahalaan. Dagdag pa nito, ang paglahok sa naturang pagkilos ay bahagi rin ng kanilang advokasya na hikayatin ng mas maraming kabataan na maging mulata at makibahagi sa mahalagang isyong panlipunan at pambansa. Inaasahang dadaluhan ng iba't ibang grupo at sektor ang trillion peso march upang ipahayag ang kanilang panawagan kaugnay ng paggamit ng pampublikong pondo at iba pang usaping may kinalaman sa korupsyon. Tayo po sa Akbayan Youth ay patuloy pa rin naman pong nananawagan na talagang wakasan na ang anumang uri ng korupsyon dahil nakita po natin ito ay konektado sa kung ano man po ang nangyayari sa ating kabataan, sa ating pong mga iba't ibang espasyo na talagang konektado naman po sa issue nating mga kabataan. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Saira Joy Aload Bautista. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nagatid na yan sa atin sa oras na 16 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Kuha pa tayo ng mga karagdagan report, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Simbahan ay may panawagan doon sa mga mananampalataya na makiisa sa White Movement at patuloy na kalapagin ang gobyerno para mapanagot ang lahat ng tiwaling opisyal. May nakakalap na impormasyon ang Bombo Radio Iloilo. Makikiisa ang Archdiocese of Jara sa White Movement bukas, Hunyo 28, bilang suporta sa mga religious at civil society groups na patuloy na nananawagan ng pananagutan para sa lahat ng mga tiwaling opisyal sa bansa. Sa liham ni Jara Archbishop Most Reverend Midfield Biliones na ipinadala sa mga mananampalataya, sinabi niyang iniendorso ng Archdiocese ang naturang pagkilos bilang tugon sa panawagan mismo ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP. Itinuturing ang rally na ito bilang isang faith-based at non-partisan expression ng paninindigan ng simbahan para sa katotohanan, hustisya, pananagutan at katarungan. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Monsignor Meliton Oso, ang director ng Haro Archdiocesan Social Action Center, sinabi nitong hinihikayat ng simbahan ang mga mananampalataya na magsuot ng puting damit kapag magsisimba bukas. Nanawagan din ng simbahan na maglagay ng mga puting lasa o ribbon sa mga simbahan, kapilya, mga paaralang katoliko, mga institusyon
palawan, gusali at maging sa mga tahanan at sasakyan. Ayon sa simbahan, ang puting laso at puting kasuotan ay sumisimbolo sa pagkakaisa at sama-samang pananalangin para sa bansa at sa mga naglilingkod sa publiko. Ayon pa kay Monsignor Oso, ito ay paalala sa publiko na huwag maging kampante kahit nagkaroon na ng mga marcha at rally noong 2025 na nanawagan din ng pagpapakulong sa mga tiwaling opisyal, pagpuksa sa korupsyon at pagbawi ng mga ninakaw na yaman. Binigyang diin nito na hindi lamang pagpapakulong ang layunin ng panawagan ng simbahan, kundi pati ang restitution o pagbabalik ng mga ninakaw na yaman. Salamat sa Bumbo Radio. Inimbita natin lahat ng mga kapatid natin na nagiging kasama natin sa Trillion Peso March. The cause has not ended. As we have said, we must be vigilant all the time because the cause of bringing to justice those who were involved has not been achieved. So we call on everyone, join this call by the Commission on Interreligious Dialogue of CDCP. We invite everyone, wear white, wear a ribbon as a sign that you are one with us in demanding that lahat ng sangkot dapat managot. Si Monsignor Meliton Oso, ang Director ng Haro Archdiocesan Social Action Center. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang digital advocates na nawagan ng mas maigpit na proteksyon laban sa mature video games para sa mga minor de edad. May nakapanayam pa dyan ang Star FM Cebu. Nanawagan ang Digital Pinoys ng mas mahigpit na pagpapatupad ng mga pananggalang upang hindi ma-access ng mga minor de edad ang mga video games na naglalaman ng matinding karahasan at iba pang mature na content. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu, sinabi ni Digital Pinoys National Campaigner Ronald Gustilo na bahagi ito ng kanilang advokasya para sa mas ligtas na cyberspace. Ayon kay Gustilo, bagamat walang malinaw na ebidensyang nagsasabing ang mga video games lamang ang direktang nagdudulot ng marahas na pag-uugali, maaari pa rin magkaroon ng negatibong epekto sa pag-unlad ng pag-iisip at pananaw ng mga bata ang maagang pagkakalantad sa mga graphics at mature na nilalaman, lalo na kung wala silang sapat na gabay. Ito ang naging payag ng grupo kasunod ng mga ulat na iniuugnay ang larong Gorebox sa insidente ng pamamaril sa isang paralan sa Tacloban. Hindi naman nakakapag dulot ng epekto sa kaisipan ng mga kabataan yung mga video games, pero kung masyadong mature yung content para maproseso nila on their own, doon tayo nagkakaproblema. And at the same time, kung meron pa silang mga nakakasalamuha na mga elemento sa loob ng mga larong ito na merong hindi magandang hangarin, talagang magkakaproblema tayo. Binigyang din niya na ang issue ay hindi lamang ang nilalaman ng laro kundi ang kakulangan ng epektibong age verification at iba pang child safety measures. Anya kahit may 18 plus rating ang naturang video game, na-access pa rin ito ng ilang minor de edad. Dagdag pa ni Gustilo, malaga ring mabantayan ang online gaming communities dahil maaari ring maimpluwensyahan ng mga nakakasalamuha at nakakausap ng mga bata ang kanilang pag-uugali at pananaw. Nanawagan naman ito sa mga gaming platforms, app developers, mga magulang at mga ahensya ng gobyerno na magtulungan upang mapalakas ang parental controls, age verification system at iba pang hakbang para maprotektahan ang mga kabataan sa online space. Responsibilidad po nating lahat na magkaroon ng ligtas na gaming experience ang bawat isa, no? Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa mga dagdag na balita, mga kabombo at mga ka-Star Nation, good news muna tayo sapagkat panibagong pagkilala para sa Boracay bilang ikawalong itinuturing na best island sa Asia Pacific. Isa na naman ho itong tagumpay para sa Malay Boracay Tourism Office. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Kalibo. Muling kinilala ang isla ng Boracay matapos itong tanghali. Ikawalong Best Island in the Asia Pacific sa Travel Plus Leisure Luxury Awards Asia Pacific. Ayon sa Malay Boracay Tourism Office, isa na ng mga mahalagang tagumpay ang naturang pagkilala na nagpapatunay sa patuloy na paghanga ng mga lokal at dayuhang turista sa isla.
Kasabay nito, tiniyak ng tanggapan ang patuloy na pangangalaga sa likas na yaman ng Boracay at pagbibigay ng dekalidad na karanasan sa mga bumibisita. Isa ang Boracay sa 2 destinasyon na mula sa Pilipinas na nakapasok sa listahan ngayong taon kasama ang Palawan na nasa ika-4 na pwesto. Nauna dito, kinilala ng TripAdvisor ang Boracay bilang ika-6 na best beach in Asia. Noong huling bahagi ng 2025, tinanghala din ito ng Condé Nast Traveler Reader's Choice Awards bilang pinakamahusay na isla para sa sunbathing, surfing at pagpapahinga. Ang naturang mga pagkilala ay nagpapatunay sa reputasyon ng Boracay bilang isa sa mga pangunahing destinasyon ng turismo sa Asia at sa buong mundo. Sa kabila nito, kinumpirma ni Catherine Leserio, Administrative Officer ng Malay Boracay Tourism Office, na bumaba ng mahigit 17% ang bilang ng mga turistang dumating sa Boracay sa ikalawang kalahati ng Hunyo kumpara sa parehong period noong nakaraang taon. Pangunahing dahilan anya ang pagbaba ng mas kaunting pagdating ng mga dayuhang turista kung saan patuloy pa ring bumabangon ng isla mula sa epekto ng pandemya. Dagdag pa niya, natapos na rin ang summer vacation at nagsimula na ang tag-ulan kaya nabawasan din ang bilang ng mga domestic tourists na bumibisita sa Boracay. Batay sa datos ng Malay Boracay Tourism Office, umabot sa 93,739 ang kabuuang tourist arrivals mula June 1 hanggang 15. Sa bilang na ito, 17,617 ang mga dayuhang turista, 84,784 ang domestic tourists at 1,338 naman ang overseas Filipinos. Patuloy namang umaasa ang mga opisyal ng turismo na muling tataas ang bilang ng mga bumibisita sa isla sa mga susunod na buwan sa pamamagitan ng iba't ibang tourism promotion at mga aktibidad. I-compare po natin sa the same period last year, medyo bumaba po tayo ngayon, no? Ngayong year compared po sa last year na based po sa ating data, nasa 17% po yung decline po, no? Or decrease ng ating tourist arrival for this year po. Is yung ating continued decline po ng ating foreign tourists, no? As we all know, after the pandemic, no, talagang Boracay Island is still recovering po, no, sa ating tourist arrival, especially doon sa ating foreign market. So yun nga po, kung titingnan po natin yung takbo, no, ng ating tourist arrival sa foreign, ay continued po yung pagbaba ng ating foreign market. And when it comes to domestic naman po, one of the factors could be the siguro yung pag-end din po, no, ng ating summer season wherein ito pong month of June na to is ito din po yung month kung considered na kumbaga matumal po na month, no, para sa dito sa Boracay Island para po sa pagbisita ng ating mga turista. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Ito namang condo unit sa Davao City natanggap na ng pamilya ng nasawing student athlete na si Rene Batebornia. May report ang Bombo Radyo Butuan. Malaki ang pasasalamat ng pamilya Baterbonia matapos nilang matanggap ang isang condominium unit sa Madayao Residences sa Davao City na nagkakahalaga ng 2.266 million pesos. Ito'y matapos ang isinagawang turnover kahapon ng National Housing Authority o NHA sa pangunguna ni General Manager Jubin Tay at ng NHA Butuan sa pamumuno ni Regional Director Erasmi Madlos. Naganap ang turnover 2 araw matapos ilibing ang agsurnon sports icon na si Rene Claire Bubet Baterbonia na katuparan ng kanyang matagal ng pangarap na mabigyan ng disenteng tirahan ang kanyang pamilya. Lubos ang pasasalamat ng ina na si Rovelyn Baterbonia sa lahat ng patuloy na tumulong sa kanila upang maibsan ang kanilang dinaramdam na kalungkutan sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga pangarap ni Bubeta para sana sa kanila. Ayon kay Rovelena, mahigit 20 taon silang naninirahan sa isang simpleng bahay na palaging binabaha na siyang nagtutulak sa kanila na lumikas at pansamantalang tumuloy sa simbahan upang makaligtas sa panganib. Thank you sa Panginoon na may mga taong nagmalasakit sa amin, hindi lang condolences pati material na bagay. Pangalawa, yung mga tao, hindi ko ito inasahan na may bibigay sa amin na ganito para mabigay sa amin yung sinabi niya dati
At yan ang balita galing dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulata, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1. The most trusted source of news and information, basta radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito naman mga kabombo, 13 anyos na si Colleen Mael Alpahora ay humakot ng 3 gintong medalya doon sa kanyang sinalihan sa Open Karate 2026. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Dagupan. Hindi lang isa kundi 3 gintong medalya ang nahakot ng 13 anyos sa si Colleen Miel Alpahora sa Batangas Open Karate 2026 na ginanap sa Batangas Millennium Complex nito lamang buwan ng Hunyo. Naibulsa ni Alpahora ang gintong medalya sa mga kategoryang Girls Intermediate Kata, Girls Intermediate Committee at Girls Advanced Committee kung saan dinaluhan ang nasabing kompetisyon ng mga atletang mula sa Batangas, Laguna, Cavite, Quezon, Rizal at Metro Manila. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Alpahora, ibinahagi nito ang mahalagang aral at disiplina na kanyang natutunan sa paglalaro ng karate mula pagkabata. Definitely discipline, resilience, and respect po. Sa karate po kasi hindi lang po physical strength ang chine-train, kundi mental toughness na din po. It teaches you how to bounce back and stay grounded po kahit sobrang hirap na po ng training or kahit sobrang hirap na po ng laban. Samantala, puspusan pa rin ang pag-iinsayaw ni Alpahora bilang paghahanda naman sa darating na Agosto para sa Manuel Vigilias Philippine International Open Karate Championships 2026. Nalalaw ka ng mga manlalaro mula sa bansang Japan, South Korea, Thailand, Indonesia, Singapore, Brunei, Malaysia at India. Iyan ang balita mula dito sa 100.7 Story FM. Dagupan ako si Star, DJ Alan Pawikan. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa. Maaring tutukan sa pamamagitan ng Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At dito nga sa Luzon Region, mapapakinggan na, mapapanood pa ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Unahin natin dyan sa probinsya ng Isabela sapagkat mapapakinggan at mapapanood ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Kawayan. Kung kayo naman ay nasa bahagi po ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang sa area ng Cordillera Administrative Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Doon naman sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At dito sa Mega Manila, 102.7 Star FM Manila. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. Bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin. Oratio Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At
Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakalikan sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa Diwa FM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Istoryahan taman ni karon ining dito sa may Jalisco, Mexico, no? Sa aton sining mga kasiman, wa kami tuhaw kag ginaistoryahan karon to ining mga vigilante or vigilante misteryoso ni karon kay tawag ini siya bilang Batman of Lagos de Moreno. Sa aton sini nga mga kauturan anong ning inobraya ginapang duct tape ya sa poste, no? Sa aton sini karon nga mga kasimanwa ining mga kawatan sang motorsiklo. Di kon may Batman sa Lagos de Moreno, tani may Batman sang syudad sang Iloilo, no? Kaya na although tahaw-tahaw ng sitwasyon sang kinawatay sang motorsiklo de. But anyway, istoryahan tanan karon sa aton sinikinon yang mga kasimanwao. Check tanay si Bombo Siren Nases sang tinalikdan sining gabi may duha ka insidente sang pagpamuno. Isa sa may city proper area, isa sa may distrito sang Haro. Nakuhaan pagani sang closed circuit television ang natabo iya sa may distrito sang Haro. Sa aton sining mga kasimanwa kung sa diin bangod sa hampang basketball bla. May pagbinaisay sa duha ka maupod man lang ni slash basketball. Kaling ino na perdes lang, no? Binasol ito yung isa. Ang isa ginit gurulo. Nagkuha siya sang matalom sini nga bagay. Kag samtang nagatalikod ng biktima, binuno niya gulpi kang magdalagan to daw. Di patawag karon sang punong barangay ining ginikanan sang mga naulamid sa sining pagpamuno. Di mga lunsay naman ni mga lunsay naman ni mga yara sa legal nga pangidaron. Anong latest diri si Bombo Siren Nases may follow-up report. Bombo Sai, please go ahead. Luyag ipatawag ni punong barangay Alex Janhover sa San Pedro Haro, Iloilo City ang magingkanan sang duwa ka lalaki nga nalakip sa stabbing incident nga naglingkad matapos ang basketball game sa cover gym sa nasambit ng barangay sang nagligad ni adlaw. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Alex Janhover, iyabing pahayag na nagtingyo ang nanay sang biktima nga si Alex Ronron nga mag-atubangay sila nanay sang suspect nga si Alex J agod na istoryahan pag makapangita para ma-resolvar ang issue. Pagsuno pa dili kay punong barangay Janhover, hindi sa duwa ka kampo kung diin kagsan o pagaliwaton ang pag-atubangay, bangod pa rin nga kinahanglan ini nga magsugot ang duwa ka pamilya antes ini nga matigayon. Pagdugang pa diri niya, bisan ang natabo nga insidente, padayon nga bukas ang cover gym sang barangay San Pedro para sa publiko nga naghampang sang basketball ug ibang pagid nga klase sang Bombo Siren, adjust kita na isang signal mo. No, standby sa aton sining mga kabombo. Balikan ta ang linya ni Bombo Siren Nases sa sining follow-up report, no? May kantanan sa sining pamuno, no? Kung lunsay man lang mga hamtong pangidaron sinila o kung legal naman ang pangidaron, kung mahusay ti mas labing mayo, pero
Hindi dapat amo sina iya ang dangatan sang istorya nga mayara sang pagbinunanay bangod gid lamang sa magamay sini nga magamay sini nga rason, kaputot nga rason, binunanay mo inyo ya. O kagang covered gym na dira para na sa tanan, para sa mga nagabasketball, para sa mga may mga sumba pa na dira, may mga ginapatigayon sini nga mga aktibidades dira. Way na daiya sang lugar ang mga kasubong sini nga mga buluhaton. Balikan ta si Momosay rin, Momosay. Bobo Champ, dugang padiring informasyon nga ni pangabay pa ni punong barangay Huber nga ang likawan gid ang pagpustahan ay kung ano man nga mahimo nga magresulta sa inaway bago isa ini sa maginatan-aw nga posible nga rason sang naglungtad nga kompetasyon sa tunga sang biktima kang suspect kaysa nahibaluan naton nga ahaw sa 50 pesos nga pusta sa ila basketball nagtuga gid sang kasamaran sa aton biktima nga tungod nga makita naton sa CCTV footage nga ining biktima nagatalikod pa ini siya kag sunod man sa papangusisa naton kay punong barangay Huber nga ginpapauli na ini sang nanay niya ang suspect nga si alias Ronron kay tungod nga okay naman bala kay sang nakita naton nga CCTV nga after sang basket na dugin sumbag pa ini siya sang gisumbag niya pa ining biktima kag ang ining suspect ipapuli siya sang iya nanay pero ang nanay wala siya nakabalo Bobo Champ nagbalik pa ining suspect kag dito niya nakakuha sang tiyempo nga sa likod ng biktima kag dito niya ging buno sa likod ang biktima kag sa tion sang agin buno niya ang biktima sa likod nakapalagyo pa ini siya kag sa dayon nakilala man siya nga taga-konfirma nga taga barangay Heroes La Paz Hereyos La Paz Bombo Champ no kag ang ginahingyo man ni diri ni punong barangay Huber nga kinahanglan gid nga ubayan gid ang mga kabataan gid tungod nga luyag man lang tani isang 22 anyos nga si alias Ronron nga mag-basket dira sa cover gym sa barangay San Pedro Haro apang wala siya maglaom nga masamaran siya sang amo nga adlaw kag bilang grab driver nagbasi day off niya kung naghampang-hampang dira siya kag ang ining suspect pero may man dira naghampang sa cover gym kag wala man sang insidente nga na involved siya sa amo nga stabbing incident kag sunod man dito kay punong barangay Huber nga dekadepende sa duwa ka pamilya kung mag-atubangay sila para ma-areglo na ining kaso kag masuryahan sang maayo kung ano ang dapat himuon sa duwang ni kalalaki. Yari pamatian natin before sina Bombo Siren, ano ganing natabo gini? Anong gining ginhalinan sang inaway sini nila? Based sa pag-uusisa natin Bobo Champ no kay punong barangay Huber nga nagpustahan ay sila sang 50 pesos. Kaso sang wala gin pasa sang biktima ang bola sa suspect dito siya nag-init ang ulo tungod na perdi ini sila sa hampang nila nga basketball. Kagang sang tion nga natapos sa kiabin man sang doon nagkumprotahan ay pa sila nga kung tani ko ginpasa pa sang biktima ang bula sa suspect tani nagdaog pa sila pero naglaom ang biktima nga okay naman bala Bombo Champs do nga okay na na-resolve na nila pero wala siya nakabalong nga nagpuli ini nga suspect nga nagkuha sang kutsilyo kag dito na siya nakuha pangita sang rason nga bunon ini nga biktima nga nagkatalikod nga samtang ara pa sila sa cover gym. All right. Kag sinama dito kay punong barangay Huber nga ang ining duwa ka biktima ng biktima kag ang suspect wala man sang daan nga hiligot anon kag nakibot lang sila nga na-involved ang duwa ka lalaki sa 50 pesos nga pusta kag wala gid nila na istoryahan kag wala naklaruhan nga tani ang gusto lang man ni punong barangay Huber nga ang cover gym is para sa tanan kag sa lingalinga sa mga kabataan kag hindi maglabot sa punto nga magasakitan na gid kag malabot sa mga dako gid nga kasamaran Bombo Champ no kag yari pamatian naton ang nangin pahayag ni punong barangay Alex Jan Huber sang barangay San Pedro Haro, Iloilo City. Pagti sa basket, upo na sila, isa lang sila ka-team. Tapos sa pagpangusisa, kung nagbaisa man silang dua, kay ang ginbaisa nila kay tungod ko ng bula kung ginpasa tani kuno sang 22 anyos sa 18 anyos no nga taga Rios may posibilidad nga may padaog pa sila basi masyot pa madaog sila. Ang tabo
Pagkatapos ito, pagkatapos na bais, tapos ang ilang ngayon ng pag, pinsaway ni nanaya, ining 22 anyos nga taga Rios, nga magpuli, kaya harap na sa nanaya. Tinapuli ini siya. Pagpuli ya, wala kabalo si nanaya, bumalik kay ining bata ya. Ining taga Kubay, nga si Ramirez, why niya sa bungog, yang abiyagor, tapos ng tanan, sige ito yung ulang pangampang, pada kay Goba, pato siya. Sige ang ulang pangampang, ito yung katalikod siya, dinalagan siya sa 18 anyos nga si alias Boy-Boy, kaginamakan sa likod sa kutsilyo. Pinakbudok up. Doon isa mo lang to, galing kiti nakagawa naman ng pasyente. Ano kalaba kung ginamit ka? Wala ko idea kung ano kalaba kitang kutsilyo ang gingamit, pero base na kita ta sa video sa CCTV, may kutsilyo ginamit. Ano pag kilala mo sa biktima ni Kapaw? Actually si Boy-Boy, pero may natin gampang basket. Upo niyo mga kabataan nga kaparehong edad, ining si Ramirez siya, gagrab ni. Kagapon lang yung nakachimpo, guro na nakampang dre, kaya mo pa ito natabo siya. Away ka preparar, no? Waigit. Waigit siya muna nga mapilasat siya. Nagahirigos ka suspect, doon may pagka-intel, no? Doon di mo balaan nga, arap yung silikod mo, no? Oo, kasi tapos ng tanan mo, tauhay na mo, kung talawon ta sa video, tauhay ng tanan. Tapos gulpi lang siya, dumulagan mulot, kaga ginlupatan niya to si Ramirez, kag binulog sa likod. Kasunod siya niya anong plano mo kapatubang mo sila nung mga imo? Ang nanay nagkapangayo bulig sa akon, nga kung pwede makatubang, kining nanay man ni alias Boy-Boy nga taga Rios, para at least mistoryahan nila ang problema nga himo sang bata yay. Kaya mo lang nakagapon, narito siya nagkatun sa sakon sa barangayon, nga pangayo sa sakon sa bulig, gusto kumantanin nga magtubangay sila si nanay ni Boy-Boy kag ang nanay ni Ramirez. So, ano ma-schedule ka or ano? Depende sila kung din nila schedule sa hapon, kung sa Rios o kung sa Kubay man. Depende sa ginikanan sa ni Ramirez kung din niya gusto. Kaya ako open ako din kung gusto din sa akong ariglon ko sila, okay ko din. Okay. So, bali, ang natabo siya din aming nabunanda. Porque sige, why man ka mabal nga duging pagkat ang kat ni sige man dapat na panilada no. Actually, gym po, pwede bisan sino lang makadto di para nga kay free for all ni para sa tanan basta mayo lang. Kay ginambalan kung gid sila may ball club itadriya, amboy lang po yung pinustuhanay para wala nang physical anay. Kagapon nagibot ako ang motor na tabog sila o sa anong sarang mo mapalapot sila ka pwede ang basketball court para tayo nga so happy lang black tapos may bunanay eh. Oo, kay kung mga taga-diri lang kaya mga paburuyo kung lang magarampang siya dogi kitaway galing kiti ini nagalit tanay na kay guro do hindi man kita kay way man nila sila galinum tanay kay hindi man nila to sa anay mo katabuan namin nagbalaysay sila kay tungod na way kin pasa ang bula sa kay Boy-Boy kay kung pasa ko tanay siya kaga po may posible di man daw pa sila amo man lang tong ilagin na lang kag ilagin base kung nato ka kuro kapit tagaan mo lang 200 no wala man tan lang isa ka bula guro kay may bula man din sa barangay ko para mapatigayon lang ang mapasyot pasyalwat. Nabatian ang nanging pahayag ni punong barangay Alex Jan Jovel sang barangay San Pedro Haro, Iloilo City, Bombocha. All right. Ini si Bombo Sairin Nasis and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Salamat Bombo Sairin Nasis. Di amuning problema sa karon kay basta gani sa patag iya sang sports competition hilabi pa kon mga basketball nga niyo. Natural na may madaog, natural na iya nga may mapierde. Kung hindi kaya kamaton sa imo sini nga kapierdian, hindi ka maghampang sa basketball eh. O galing kiti nagapainit man sa hampang ining ginatawag iya nga pinustahanay. O galing kung lang taon mo, no, ang pustay ni manggid ako is 50 pesos. O galing kiti para iya sa suspect siguro ba si dako na niya nga bagay yung 50 pesos iya. Sa aton sini nga mga kabombo pero sa andan la sa aton sini nga mga kabombo mga puro pamalhas ni isang una sang tsimpo naton 5 pesos mo o 5 pesos pang ice water lang o kon pang soft drinks sa aton sini mga kasimano importante makagwa balas mo kag makauloy resisyo ka isubong medyo nagsaka naghawa nagpulok pesos na 50 na imbis kung tani nga lingaw-lingaw
nalabot iya sa punto nga krimen ang natuga. Pero kung lang taon ni mong senaryo, sa bahin sang biktima, sarang kamo iya nga maka-file sang nagakigo sini nga complaint. No? Kag mahulog ini siya, kung lang taon naton, sa circumstansya, sa frustrated murder. Nga nag-frustrated murder iniyaw sa aton sini nga mga kabumbo. No? Una bes, kung basihan nimo ang closed circuit television, ang CCTV footage, nagatalikod ang biktima. No? So, dira pa lang ang gulo sa aton sini nga mga kabumbo, sarang na kag mabakod na iyang nga balasihan para sa nagakigo sini nga mabugat nga complaint or kaso later on. No? Bangod nga napilasan gamit ang isa ka patalom sa aton sini mga kabumbo kag subong nahibaluan naton sandig sa pagpangusisa sa Bombo Radio nga ang suspect ginpapauli na gali ini. So halin sa ila sini nga balay, sa aton sini nga mga kasimanwa, halin sa ila balay, nagkuha siya sang kutsilyo, nagbalik sa basketball court or sa covered gym, kag pagbalik niya sa covered gym, nagatalikod ining biktima dito kag binuno niya. So sulod gid siya sa mga balasihan or sirkumstansya sang ginatawag nga frustrated murder. Frustrated bangod nga ti fortunately wala napatay ang biktima. Kung ang biktima napatay sa aton sini nga mga kuturan, no? Murder gid sini ang iya nga pagapangatubangon sini nga kaso. Sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Luyag sang kuluyag sa magtimbang sini nga bahin nga ariglohon ini mas labing maayo, no? Pero tikon may pang-alang-alang kag gusto gid iya sang pamilya sang biktima nga magpasaka sang kaso, pwede gid ini, no? Sa aton sini mga kuturan, dako ang posibilidad, no? Nga mahulog ini sa frustrated na murder. Kay ti nagpuli pa siya mo. No? Nagpuli pa siya sa ilabalay kag nagkuha sang armas. Kag nagatalikod kag sang ginbuno niya. So mabrubugat ini nga kaso. So mas labing maayo sa aton sini mga kuturan, no? Sa pamilya sang suspitsado nga husayon nyo na lang ini. Husayon nyo na lang ini. Kag kung may mga balain kamo iya nga tinutuyo sa aton sini nga mga kuturan, hindi nyo man paghimua sa lugar kung sa diin nga ti ginahimo iya bilang halampangan, may mga aktibidades, may mga sumba dira, may mga siyempre may ball club nagahampang dira almost every day, no? Sa aton sini nga mga kabumbay niyo man paghaliti dira nga ginhawa man ang kapaayo dira ang covered gym sa nasambit sini nga barangay pagkatapos ti mahalitan sa malain sini iyang hitabo nga may binunanay nagali dira iyang nagakatabo kag lunsay man lang mga pangayaw. Sakto na ang balnikap nga kun mga tumandok lang nagahinampang dira tinuay man sang ginamo. Pero kung kaysa hindi mo man malikawan nga may sumbaganay dariya, pero as much as possible, no? Ining basketball ginapatigayon para iyang maka-ehersisyo kag makahampang and promote sportsmanship and camaraderie. Why na iya sang siling mabasket kinay mo tapos samuan mo iya sang boxing o kun judo di panghinaw. Dibla sa aton sini nga mga kasimanwa. 19 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon. Istorya naton diri ining pagtuhaw na naman sang buho-buho. Kada gani iya mag-ulan, no? Sureball na iya ang dalan sa idalom sa Ungka flyover. Mabinubo-buho naman dira. Tinagligad sini may buho-buho, nagtumpilak man dira ang driver, ang nagadrive nagamaniho sa motorsiklo. Subong ti kung hindi mo makita bangod nga may ara sa pagdanaw-danaw,
sa mga kuturan naton nga nagamaniyos ang salakyan at ilagabong kag daligin maguba ila sini mas lakyan ang pamangkot sina diri iya banwa anhon ini sang Department of Public Works and Highways hulaton nga may mabuka ang ulo da pahilayo lang kon ang taga DPWH guro adlaw-adlaw diri nagaagi or pwersahon abing adlaw-adlaw dira sa maagi kag mabatyagan niya ang kudol-kudol bangod sa buho-buho niyo nga dalan sa may ungka flyover. No? Hindi gani pamotoron sa panlaganon sa 189. Tapos pag yun sa buho para nga tistingan niya man kung ano mabatyagan niya kung makatilaw siya itong pilak pasi diri pa lang kag makapahuna-una sila. No? Lilintukin si pa kayo tanan ni gali sang insakto. Ano abi kay ti lamhit lang inobra nila mo. Anyway, balik-balikan tani karon sa aton sa di pa rin nga pagpakalagad diri sa bumbuanay sa udto pagkatapos gilamang sa bilang kaimportante nga mga pahanomdom. Oras 21 minutos sa kaligad sa Taknang Launa. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 21 to 27, 2026. Siya magabalik agad maghatag sa inyo sang one great musical show. That's Mr. Totong Villaruz, kaupo na nga banda sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi sa Hunyo 27, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo Mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Hunyo 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala Dos. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa galing nga makabulig sa imo palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos sa nakalikan sa takna siningalaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby kay check naton ang balita ni Bombo Jomar Villa. Ining buho naman dira nagtuhaw naman sa bahin karon sa Uka Flyover. Humalin sa pag ulan-ulan sa nakaligad sining iyang mga inadlaw. Amo man kang pagtuhaw yat yanon mo abi kay tawag sing gani. Spalto lang na damo. Di ulan init hindi kin mamagtiner. Tiyang pamangkot sining gani nga way na madalaya sa budget to nga pila na to lapaw na nga ni 1 milyoning budget ni isang Ungka Flyover niyo. No? Lapaw 1 milyon ng budget sa Ungka Flyover. Ang pantos yan sa mga motorista daw malabot na sa forever. Standby kay damo sang disgustado gisna diri. Kay labi pa mga motorista. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Bumbot gin pabombo sa pila ka mga pumuluyo kag residente karon no. O kanining mga motorista naton ang sitwasyon sang dalan sa may dalom karon sang Ungka Flyover ini matapos nga nagbuho ang porsyon sining nasambit sining dalan nga tinagaresulta karon no nga nagahatag huol sa pira sining ka mga motorista no sa mga kabumunan naton ti sa mga nakalabay sa area siguro ti very familiar gid no Bombocham kun halin ka diri sa may Iloilo City pakadto na ini sa may Pabiya sining way no pero before pa ini ka makalabot sa intersection sang nasambit sining flyover dira gid sa may tubang blasang isa ka gasolinahan kag sa dimension sa naglikad do natuon na gani sa may boundary na mo no sang Pabiya kag sang Iloilo City no ang nasambit siya ni karon nga lugar probes pagpalapmangkot naton daw nakasulod pa siya sa jurisdiction karon sang Iloilo City no Bombocham kung sa dinti isa na karon sa dalantaw nga kung paano nga matagaan sang nagkakaigo sining itulapangod ining nasambit sining concern suno sa pila ka mga residente sa nagligad sining adlaw hindi pa ni tamak dako no kay ti sa sige-sige nga labay sang mga salakyan so nagadako no ang ining buho kag subong man nagadalom Bombocham no tikita ganis video nga kon maglabay ang salakyan na
aga salop gid ang imo sining karito amo man ang pila sining ka mga motorista nga nagalabay sa nasambit sining lugar. Ang kalapadon sini siguro do labador. Mga laba kanibla nga labador ang dako ni na do mo naklapad. Sobra do labador dako gen? Daw lang. Daw. May sari-sari man nga sa isang labador, may dako, may dako-dako, may medyo dako, may gamay. Ang dako nga labador do Sa mo dako nang kita nga labador. ano to kinaho pag explicar kaysa nagligad kuno do dako-dako las pinggan mo ti bala no man gaan espalto ya kun may tubig kag sige-sige labay ka mga salakyan Dugay na ni nga problema kapila na magbalik Vince Dizon di way gininatagan sinigi kigo ing tulupangod ni kay inatik-atik lang itong ila to. Kay ligan nakalusot di si Secretary Vince Dizon. Nag-ano na sa? Doon sa babaw. Nangapi-ngapi? Tali nagligid sa na? Namin ni pagyon di gusto dalom si Secretary Dizon para doon ma-experience kung ano ang sitwasyon Why sagin pagi sa dalom bumudjumaraw doon sa babaw pinagi? Doon sa babaw tuligan mo dumitso. Ginahungod man guro sa mga utok trabungkol nga tawo sa likod para nga hindi na mag-agis dalom. Vince Dizon, kung nagapamatik ang nagalantaw ka lang tuwaw. Dugay-dugay na nga pinitinsya sa mga pumuluyo diri sa syudad kang probinsya sa Iloilo pang nos-nos na kamo di karon para nga maumpawan kamo nos-nos ang mga tinaga nga makahatag sa nagakigo siniya nga pag-intindi kag paghangop sa problema sa mga pumuluyo diri iya sa bahin sa syudad kang probinsya sa Iloilo. Mong Jomar. Amo gani no tiyan mo nang isa sa ginalantaw. Actually ang ining nakita ni nga buho pila lang ni kito sa idalom sa intersection ang matong idareklamo kay do hindi labutan binulan naglikad gin-repair na gipabumbo man na tina-repair naman ti do naga lob-lohom naman na basta gani kuno kun spalto do dasigid man sa kuno mag ma-damage kay masami basa no na huluman. Dugay na ni di lang ginaapilar nga ipasiminto na ni. Pila na ka bilog sini nga regional director naglabay sila dre, pila na ka bilog nga secretary sa nga Department of Public Works na naglabay sila dre, way gyapon ni mapasiminto. Amo nang obserbaran to dugi overlay lang no do nang mga ginahimo sina pero ti kay ang galabay abis dalom hindi lang mga sikad no kundi dagko no nga mga container truck bumbutsampa mo man nati dapat pag yun mo tong dagko nga slakyan sa babaw magklarosdak to mikron ibla mo nga ghost mode na. Yes amo ganit kay halin pa daan iban to sa port do dragid ang sentro abi no kun pa southern ang part makaagilan na is dalom yati ang mga mag-an nga slakyan katulad na bago lang labay o tricycle na e-bike single ka motorsiklo ako na guro pwede ka agina por Diyos por santo maro ay nano na ni So tibis diri sa pag pamangkot naton sa pila ka mga residente sa lugar. Sunod direct kay Sir Marvin Mortel, bumbutsan piyagin pahayag iti delikado no sa mga motorista ilabi gid kon kagabihon okay lang na kuno kon lusulado mo bla kay makalikaw ka pero kaluluoy ang iban nga mga baguhanon sa lugar no kay naganiti samtang ara sa area no iban sini nga mga motorsiklo bumbutsan pa sulod gidwa nila Kuruidamo. No, tiban way kabalo abi nila siguro ti do tubig lang nga nagstagnan. Galiti mo madalom no nga porsyon sang dalan ang nagbuho no sa sige-sige nga labay kini karon sang mga salakyan sa nasambit sining area. Ang paglantaw nga ado posible may ara sang linya no sang Metro Pacific Iloilo Waters dalom bumutsan pa nga duway nagakahubas ang tubig no sa nasambit sining nga lugar. Rason nga ti once kun maglabay sa lakyan no so do nagadugang nga nagalapad ang yesining damage no kag subong man ti nagatuga dugang sang mga kangawa karon sa aton sining mga
motorista Bambutsam. Paribla no pabati ta. Kung amo nang dalagan sang impormasyon dira Bumujumar, ang Metro Pacific supposedly may joint venture sa MIWD para nga magpanglubong sang tubo kag mapamayo ilang serbisyo nga halos ang ila sini iya nga mga konsumidor may maayo sining tubig pinagi sa pag-distribute nila sang potable water, no? Ang Guaya Subong gabuligay sila sa Department of Public Works and Highways sa pagpantos, no, sa mga pumuluyo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Amo nang ila subong pinaka dabis-dabis nga nahimo. Gabulig sila sa pagpantos sa mga pumuluyo sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Actually again palabot man nga concern sa taga Metro Pacific Iloilo Water. Sa mandumduman mo gani mo Jumar, makapila mo na ka bisis ng palabot nga concern? Asa naglikad may isa duwa na Bambutsam. Ikatatlo na subong? Ikaduwa subong kay likad ang isa to mo. Di bala sa piyak nga porsyon sa tabok to may concern man na sa una nga nagagwasa da ang linya nila? Yes, doon nag-awas man da. Makapila na ka bisis why Manila gin hitso mayo? Tila taon tani karon kay Bam Kathleen Guillermo ang commercial division head na sang nasabit sa Opisina Bambutsam gin pa-check yan na to subong kag gina pa-confirm kung ilagid man ni linya kag kung paano nga dayon no matagaan dayon sang nagakaigo sini nga to Bambutsam agad nga ma-repair. Mas mayo ko na muna nga may gilayon sining mga lihok dira ang taga Metro Pacific ang DPWH sa kay Sabado manosla. Amo na no again paano tanay kung anong mahimo sini karon sang Metro Pacific Iloilo Water Bambutsam no kung ma-repair nila no kung ma-validate na nila kung ilagi man da kung paano nga ma-address sini nga nasambit sini nga concern na Bambutsam. So aribla no pabatita si Sir Marvin Mortel sa nasambit sini karon nga lugar kay palan mo timing gid samtang interview kay na ho. Araman kita si Guards Dalan, no? Way kita sa vlog sa lugar kita. Samtang interview Bambutsam, siguro ang kalayoon namon nga duwa di sa may buho nga ginareklamo, ado mga duwak-dupa. No? Ti timing gid nga do nakalabay to siguro sa lakyan nga way makabalo nga may buho gali. Ti ang tubig dito nagdiretso, no? Basa gito short ni Sir Marvin, no? Kay golpe lang naglabay ang salakyan ti nag-agsik gid no ang tubig no sa ding buho nga ginareklamo cross na sambit sa ding lugar. Aribla si Mortel o kon si Sir Marvin Mortel sabi interview diri sa Bombo Radio. Ti kun kwan kalaway gid sa mga public transportation kalaway ti besi pabla amo na gakos ang traffic di kung kaysa kay may buho kakadalong pa kati paglabot to sa babaw may ato pakit nga nagakudol-kudol to sa intersection ti perwisyo gid sa mga riding mga sa comfort sa public o mismo ikaw kuno to agi da motor mo ti isa gani ka tiplang pa ko kaya kwan pa gani ko kakibot kaya gisa may tubig hindi mo makita ng isang kanya dalom gali kapin pa kung gabi na mahal na kung adlaw kaya makita mo kita nga may kita mo diri subong gina-interview diri subong ginaaksikan pa kita dapat ni kariglaw na isang DPWH so hot in the act again no? Oo kag may mismo makita nyo man ikaw basa guro ba yun? Basa gid gani bako pa lang ari na ni sa may kilid bro labot pa hindi makita sang driver siguro so sarap mo panawagan din? Ang panawagan ko lang sa DPWH kailangan kung ano nyo tagaan nyo atensyon lihog para sa mga
publiko ni nga kon nga kayuhan. Kung gabi ko no, gulpi lang may nagalagapok, no? Ati, oo, natural ginana kay may buhok. Galagapok sa ati. Maila na kon ang motor nga naga-ride nga hindi hubog, magubog, baliskad kagit. Baliskad kagit, but mahatuwad kagit eh. Di pagwano, no? Oo, kapin pa kun okay lang na sa nayos na paglabay-labay di. Pero sa bagwanon, sigurado kagit, pan kagit. Sir, ano ka name, sir? Ha? Ano yung name ka? Si ex-kagawad Marvin Niel Hamura Mortel. Former punong barangay. Former barangay kagawad na agsikan sa tubig samtang gina-interview sa bumuradyo bangod sa buho dira nga tuman kadako nga nagsabaw-sabaw sus Maria kagusip. Halin pa kagapon ang tagiti sang init, way man nagbundak ang ulan nga nagsabaw-sabaw na daya bumujumar. Kaya mo nang paglantaw nila to kay may connection gimas dalom. Amo na nga daw hasta subong nga daw hindi siya mahubsan. Bumuchamti mo to naglakat las kagawad kung si former kagawad kay residente mas lugar. Naghapit lang to sa sanay isa ko to ka sachet to ngabon kay manglaban na siya lang alang. No? Basaya si nga short kagabayo bumucham. Akon basa magani gamay pero doon na mara na, no? Sa do timing naman na kay ma-off ka naman Hindi pa man damo pa man mga bano Damo ano? Damo sa ano? Mga follow up. So mo nang ano no ni ayo man si bubukres si bubudande mo, engineero. So ang ginasuggest nila to gani bumbuchamp no. Actually why man kuno pabaya pumuluyo no dra sa lugar bla. Kay ang pumuluyo why na iya pabaya bumujumar. Dogin sila yang ginapabayaan. Dogin butangan nila ligad to gulikad no do dakal-dakal. Disponiring. Kay sila man mismo ang dra sa lugar mo galing do nag-osmod no. Siguro do halo tos dalom kami tubig. Bumbutsam so siguro nagakinanglan gid nga kung paano nga mapastop anay no ang pag kung may leak gid man kay do gatubod as dalom bumbutsam no kag sa say nga mapatigayon sa nga repair abis babaw agod nga matapna na ang ining nasambit sini karon nga problema. Actually nagpakigaangot kita kay retired police colonel Darico Garbanzo sa Iloilo City Traffic and Management Unit. Ginapahayag sining after ta pagtawagit pakadtuan niya dayon no gulatula ta gani ko nanong feedback to bumutsam gin pakadtuan niya sa personnel niya kay ang memo siya nga posible butangan nila na isang warning device bla sakop panada sang city mutugin pa check ya pa-validate ito sa tawon niya kay do sakop pa sang city although nga do natuon sa base boundary pero do nakasulod pa counted pa do na counted pa no sa aton sila nga mga kabumbo. Ang boundary do dito dapit kuno to sa may kahoy ito nga ano to man do. Lawaan. Do Jemelina. Abi ko kahoy. Do sa Jemelina tinito medyo malayo-layo pagamay ti sulod pa no sa ulunhan pag ito damo pag inada kuno sang kudol-kudol mo bujumar. Oo, damo na da. Sa may intersection ng motor dimension Sir Mortel. Asta na to sa may Aganan flyover. Ang sa Aganan kay do naga-drill ano ganin tawag ni do ga court sila bla. Di ang tubig do may lutak. Amo na nga daga awas das dalan. Bambutsang bauti tamak danlog. No, ang dra sa may Aganan. Ang mga amo niya nga mga seryoso tani iya nga mga sahi isang problema. Amo ni ginakantuan ni Vince Dizon, di? Ang mga timawa to yung nga kahapos to yung kayuhon. Mo to yung sagad ka, sus Maria kagusip po. Diri sa tani kanto, kag diri sa magligid-ligid, oh? Jobs? At ilang taon tani kung saan naman schedule ni Secretary Dizon, be? Bumbutsam, kung paano ti matagaan isang nagkakigo sila ka concern. No? Sa aton sila mga kabombo. So, ang kabahin na pabati tablanay ang kabahin sa payag dayon ni retired police colonel
Aldarico Garbanzo sa Iloilo City Traffic and Management Unit. May nag-inform regarding that. Actually, ang sa dalan, kung may ginaobra, ang requirement naton sa mga kontraktor kag sa mga concerned nga agencies nga dapat ayuson gid no ang mga public safety nga mga devices na para nga makita kung may mga dagko nga mga buho, so dapat may mga railing, no? May mga blinkers para nga makita kung gabi. Pero ang ina siguro nga area, base sa kadamo, nagagi amo na ang resulta nga naglapad kinagdalom ang buho dira, no? So unfortunately may na disgrasya. So ang amon sinadya maghimuon tawag kami ni sa concern nga agency, and then para mahingagaw kung mabutangan na dira sang safety or visibility nga mga phones, or kung hindi man ma-request kita nga dapat temporarily matabunan nila inadira, no, para nga wala na sang may magsulit nga accident. So, bali ma-request. Pero for the meantime, pwede ka makabutang do kon abisor do traffic. No, pa-mission ko na sa aton nga na-assign dito nga importer. Okay. Para nga matanaw, no, pag itakson ang kung ano kay man kadalom, kay kung ma-request kita sa barangay, no, sa ka-option ta mag-request sa barangay kag magbutang sa mga makita nga mga phones or may makita nga mga directional sign. Okay, sige. Si Police Retired Colonel Aldarico Garbanzos, Bombudsam. So mo maning isa sige nalantaw sa mga residente sa lugar nga ti samtang do hindi pagitama kadako-dako ang buho nga gilayon nga ma-repair, no? Kay once kuno kun pabayan lang kag solihi magtama na gid kalapad, Bombudsam, no, once nga magpatigayon sang repair, dako ang isaklam, no? Dako ang isaklam nga closure area sa may idalom. Ate, pang alsahon tang obra na kapag ilapdos sa alagyanda. Sobra-sobra na ginaya nga halin pa yasa nga antis pandemya nga panto sa mga motorista da. So buna, no, kay once kuno kun magdako siya kag mag-repair, siyempre may closure. So ang closure, laban-laban ko no, basi masakop gid ang half lane, ang makalabay siguro, tricycle lang. Ang baga na isang kabumbo na hindi nga nagalabay, buhusan lang nila balas ang dalom sa ungkap layuber. Pag next agi, buho naman. Reklamo na din kilalata Bumbo Jumaro. Oo. Ihinago talang sa pangalan nga Miss April. Do familiar, no? Kasi o naman ko ni karon makita mo. Amo gani na sa ton sila ka mga kabumbo. Bala mo kung may mga option na guro sila ti, di naman sila guro maglabay da kay budlay mo. No, galing kay tiway naman choice ang iban kay kun dito ka mas babaw, may kabantay man tong traffic enforcer tok pabiya. Basta hindi ka to club auto blas aganan tayo over kag mega ikog na simo nang blink blink bla. Sa aton sini ka bombo so mo nang gisati kinalantaw. Ano ko bla Bombo Jumar na pinsaran ko lang, no? Sa iban niya do katawhay man sa mga dalano nila to, for example, kung nakapamasyar ka sa probinsya sa Guimaras, kampiyon mga dala nila to. Kalagaw ka sa probinsya sa Guimaras, Bombo Jumar? Siyempre, di ba, magpangliko-liko ka. Muna yung tawag siya gani, ara sa nabukid-bukid sini kabayan, pero kampiyon mga dala nila to, lagpad. Domintinado? Kagi ko kanto pa Buena Vista, kagi magukadto sa Hurdan. Pero may nagambal sa kundi. Ambal ni Vice Mayor Tabiano sang Sibunag sinya kampiyon pag ang dalan sininamon. Kampiyon ni mga dalan namon, tapos may lapad-lapad nga magyan mo kalapad-lapad sini nga mga
kasandiyahan, no? Dagko-dagko nga pula-pula kuno nga sige subong ang harvest kuno to nila, no? Iya kuno ni Panyang Chavez. Perti kuno to mo. Oh. Kag sa ulunhan lang to ti mga amigo taman to nga gatutok kin subong ti day day Park Junjun sang RCJJGF. Oh. Kampiyon kuno to yang lugar nila sa pagkabilugan sa probinsya sa Guimaras kuno Bombo Jomar. Kampiyon to. Sa Lingawan dining lugar nila. Liningawan. Oh. Bombo Jomar. Tiyo mo na, kung ginasunod no? Kung ginasunod siguro ka mintinar Ado pareho man bla kung may gamit. Ti kung gamay pa lang ang damit, si repair mo dayon. Ti ito na may gawa kag hindi gawa budlay. Ti galing kung pinsaron mo naman ya, halin pa ni antes pandemya mo bujumar mo. Bay kayo diri, kayo didto, usmo diri, usmo didto. No? Litik diri, litik didto, buho diri, buho didto. Wais lang ni makapoy. Tiyo mo na nang isa sa kidalang tao sa tingin kumano nga may do long-term solusyon nga do na sang do kay sa alang obrahon no do di naman mo sulit mo nang isa man gani sa gina lantaw karon sa mga nagpadala sa message ni Bubujo marang kilala ko bla mo ano message ya. Siya sa ginadala yung issue sa ungka flyover gabusong pa lang si Mrs. Subong manog grade 1 na bata ko problema gyapon ang ungka. Kampiyon nga mensahe sa kilala ko ba? 2019, di ba? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Buti tama-tama, grade 1. Grade 1, ginawa mo Jomar? Grabe, no? Di ba si sunod grade 2, bla, Japon? Ang lain lang kung mga po na ang kilala ko. Problema ang Japon. Sos Maria kagusip. Tiyan mo na, no? Manang sitwasyon sa ni karon. Abo mo ang observation gani sa mga residente sa lugar kay once kuno kun ang dalan hindi mayo ang flow sa traffic mahinay. Speciality sa may intersection nga mo man ang isa sa kinalantaw nga problema kung mag-ulan gadugang ang buho-buho no do hindi mapino bla bumutsam siyempre ang mga salakyan hindi makalakat duro-diretso na gahinay-hinay mo na nagatugas ang malaba sining nga traffic ina binigid ko na rush hour sa aga kag sang hapon bumutsam sa tion nga makalabay sa sambit sini karon nga lugar. Tido mo man natani ang plano karon sang pila ka residente nga sila na lang abi matampo kang dakal-dakal dira sa dalan sini nga reklamo bumutsam galing ti suno sa ila basi maubos lang kuno ang dakal-dakal kay mahumok abing dalom no. So ang una gid kuno dapat ngay moon kung paano nga mapa-stop no ang pag leak abi no sa nga tubig sa dalom kagad sa time nga makapatigayo na bis no sa nga repair pero ti balon taniya no subong hapon kay tinag mono man to ang taga Metro Pacific nga check nila kag subong man ang Iloilo City Traffic Transportation and Management Office nga mapalabot man no sa tungdan sa kaling opisina agud ka matagaan ni sa nagakaigo sa atensyon bumbutsam. All right. It is si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa, no? Nga amambal na to nabi nga do nagabukal gid kay do nagaindakal gid ang dugo ko, no? Kay mabatyagan ko banwa ang balatyagon sa mga motorista nga adlaw-adlaw nagaagi dira. Mabatyagan ko man ang balatyagon sang nakaagi na balingtuad dira, nakaagi na tumpilak dira. Kung wala gina-videoan si kagawad kagina, si former kagawad, namuyayaw na to. Galing tiyanon mo kay nakabidyo sa mo, hindi pwede ka pa muyayaw. Ti ini bangod sang sige-sige kag liwat-liwat nga dipikto dira iya sa may idalom sang ungka flyover. Sa pagkabalot ti
Dingki mo kakita nga mapatindog ka sa flyover pero sa dalom lain naman yang mabudget dira, no? Sa aton sini nga mga kasimano or why malakip sa budget. No? Hindi lang kay isa ka beses, duha ka beses, madamo na ka beses sini nga ginpabumbong na sambitan sining area. No? Ginakantuan man sa taga DPWH, lamhit-lamhitan lang nila sa espalto. No? Why not abi sa aton sini makuturan nga ipakayo na ni isang formal. Kung napasiminto, ipasiminto na dira sa aton sini nga mga kasimanwa. No? Kung ang mga kuturan naton nga himulsuan mo, mambang kabiti, pakayo naman nating dalan sa dalom sa flyover o galing kay antos naman kamos traffic. No? Kung ako naman yang mangkuton, laban-laban ang balatsagon sa mga tao, dira, immune na sila. Hindi sila immune nga, halin pa yasang antes ang pandemya, gainantos na dar sila yasang pagpugok sa dalagan sa trapiko. Dapat isa man ni sa tagan ni Secretary Vince Dizon sa nagakigo nga pagtamod, Benz. Sick Vince! Basi makabalik ka diri liwat, lang tawa diri laban-laban, mabalik pa ni siya, kati tsikero niyo paning aganan mo. Kuno nang sitwasyon to. Last time to may palabot man diri sa concern nila, may kartanan sa buho sa ganan. No? Pero katalaka sang balik-balik sini nga sahi sang sitwasyon, no? Siguro mabalaan man isang taga Department of Public Works and Highways nga kon spaltado na dira, nagatagiti ang init, ginaagyan sa mga dalagko sini nga salakyan, bundak ang ulan, matuhaw gid ang mga potholes. So, kung tani may ara man sila sa antisipasyon, kag tagan man nila sa nagakigo nga pagtamo dayon whether iya ini sang Iloilo City District Engineering Office or nasakop na ini sang Iloilo 4th Engineering Office. Bisan pa paano bala makabawi kamo sa mga taxpayer? Nga pila na katuig nga nag-inantos sang hindi maintindihan siniya nga hatag sa ila sang huol sa masami nagatuluhaw sini nga dipikto sining nasambitan karon nga proyekto. Nagpasalamat kita nga magyan na ungka flyover. Pero ti sa dalom to gali, grabe man ang problema kung magtuhaw. So nung silingon, anay kay why na sang problema? Magyan na to sa ibabaw, sa dalom ya, pawalaan ta na lang problema nga nagatuluhaw sa tagsa nga mag-abot ang tsimpo sa pagulan-ulan. Ti anong tawag sining ani manwa? Kung buksan mo ang website sang Department of Public Works and Highways, ano sini ang makita mo dira sa aton sini nga mga kuturan? Do hindi pa siya magwaaw? Do nauya siya? Hindi ka mamuksan? Why kasang may makita? Subong! Sa aton sila mga kuturan. Ari na. Ari na siya. Ano makita mo, aw? Dubago ni aw? No? Dubago ni subong engineer, no? Dili lang ta mabasa, bro. Araw? Republic of the Philippines. Basi kung mapakita mo man da, engineer, buksin man, engineer, buksin man ang website sa DPWH bla. Pakita ta basahon ko. Republic of the Philippines, Department of Public Works and Highways, right projects, right cost, right quality, right on time, right people. Arada nakabutang
Standby mo kayo ipakita ni engineer na sa aton sini nga mga kasimanwa. Sa ila sining 20th anniversary banner o kampiyon. Build. Build tapos sa dalom niya serve tapos ang dako-dako ginang right. Galing kiti why niya masakop guro ang ungka flyover. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Kaysa pagkabalo tayo ang ungka kagaganan flyover, no? Perfect partnership na iya. Sa aton sini nga mga kuturan. Ara na engineer. Standby ka mo. Na ang nalikupan sang orange sa babaw bla. Kay pagbukas mo gid subong sang website sang Department of Public Works and Highways, ang makita mo gid sinidayon ya mo na iya mo. No? Magluwas sabi nga may slideshow sila sa mga projects nila nga nahuman. Titani butang human day ang ungka kagaganan flyover. Sa aton sinigawakas. Araw na, amo na pakita sa inyo ng engineer, Republic of the Philippines, Department of Public Works and Highways, right projects, right cost, right quality, right on time, right people. Diriya sa ganan, right away ang antos. Or Diyos por santo. Ginakadlaw tanan ni subong sa aton sini nga mga kuturan, no? Bangon man nga ti na subaybayan gini naton ang plastada dira ang problema dira sa ungka flyover. At the same time, no? May malapad nga kadutaan ang kilala ko to sa banwasang nga pabiya mo na nga permi ko to nagakanto-kanto, no? Mga 1,000 meter das. Ti simpre ang pabiya first town diri sa syudad sa nga Iloilo. Di ba? Sa aton sini nga mga kasimanwa. But why na iya, no? Sugpo na lang sa istorya ang punto sina diri banwa, no? Dapat tungdan sang DPWH sa pangkabilugan, no? Ang nakabutang diri nga right project, right cost, right quality, right on time, kag right people. Ti right bala na, tsakto bala na, nga halos iya kada bulan, 2 ka bulan, 3 ka bulan. May problema dira iya si dalom sa ungka flyover. Nga mismong ungka flyover, problemado man nga daan. Maluoy ka mo, atagin nyo na sa katapusan ang pag-unta sa antos sa mga motorista na. Standby na kamo sa kapon lamang programa o kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang mananayang hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 21 to 27, 2026. Sa magabalik agad maghatag sa inyo sang one great musical show. That's Mr. Totong Villaruz, kaupo na nga banda sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi sa Hunyo 27, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo Mags, kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Hunyo 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026.
Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon,
Ang kaadik sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tubtob 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tubtob 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may bampira sa inyo balay. Hindi ini bampira kaangay ni Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon and happy weekend sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Kumusta na kamo dira? Mag-interview kita sa ating winner sa sining hapon si Inday sang La Paz. Since nag-Father's Day special kita last week and Father's Month pa kita sa gihapon. So ang ating winner nag-istorya all about her father. Istoryahon naton siya sa dili gid lamang madugay. But for those na nag-upo na sa aton, I hope you're all good. And chill lang, relax. It's a weekend, so enjoy your time with your families. And if you can spend time also writing your stories, mas manami pagid. So pwede makasulat kag makashare sa inyong mga istorya. And then paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa lato ng mga kasaysayan and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga letter senders natin for this week, of course, you know, isa sa inyo ang ato naman nga pagapilian bilang ato nga winner para sa siningang simana to also win 1,000 pesos in cash, the same price nga pagapapaulion man ni Inday sang La Paz. So, again, this is Tita Regine, nagabi-abi na sa inyo with a song from Jose L.G. Fuentes, LDR. Welcome sa KLP. Mayong hapon.
Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat kamay ang akong gibating apang galit na wala. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo. Apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uliay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, biligid ka bayran o dolar. Bisagod sa ubiyong, ako gitang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkaduog na ko sa imuhang bugnaw nga tingot. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo. Apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta sa ngalan sa gugma at damag. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mula ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo. Apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Jose LG Fuentes, LDR, Long Distance Relationship. 18 minutes after 2 o'clock, ang aton diring winner, ari na diri sa aton. And of course, we have just celebrated Father's Day last Sunday. And then ang iyang istorya is about her father, of course. Si Inday sang Lapaz, sige na welcome nato diri sa aton nga studio. Good afternoon gid sa imo, Inday. Hi, tita. Good afternoon. Kaglabi na gid sa mga avid listeners sang KLP. Good afternoon. Ginahambal mo nga imo amay isa ka fighter. We'll be Yes. talking about that later on. Pero mamangkot ako, anay, pila ka mo ka mag-utod? Kay ikapila ikaw? Apat kami ta, puro kami bayi, ikatatlo ako. I see. Ti anong imo nga namataan nga trabaho sang imo nga amay? Yes ta. Ang namataan ko nga pangabuhian namon before is nga ano kami ta, gabulad kami isda ng gauga. Ah, okay. Mapisan ang imo nga father? Yes, tita. Aha.
Pero kung wala sang bulad, and then you said, dito pa kamo sa Quinto Distrito, no? Sang una. So, kung wala bulad, ano ang diskarte sang inyo amay? Yes, Parang may kaunon ka mo. Na-diskarte si Papa, may ano siya, mahilig siya mananom sang mga utanon, kag ginabaligya yan sa merkado. Biskan pa paano, nakakaon kami. Alright. Ang mga mother, anong iyang work? Same man tita, gabulig man kay Papa, pamulad. Nga nakahambal ka, nga istrikto sa inyo ang imo nga papa. Paano niya kamo ginadisiplina? Yes, stricto si Papa, amon kay puro pa kami nga daad bayi. Aba, apat ka mo, puros Oo. girls? Oo. Pero di ka mo sang kilala ko. Anong with sila ya? Puros girls. Yes? Nga istrikto siya sa inyo. Paano niya kamo ginadisiplina? Stricto siya sa amon, especially kay kung maghambal nga hindi ginayata, hindi ginasaya, example maglisin siya malagaw sa peryahan nga gabi na, bawal. Kay ginabawalan niya gid kami kay puro kami daad bayi. I see. So ano ang hindi mo malipatan sa imo amay? Sadtong nagadinalaga ka mo sa imo utod and then nag-abot ang inyo nga pamulanon. Ando may natabo sang una until now di mo gid makalipatan. Puta, nangayo kami sa iya bakal sanitary pads. Bagin tudlo ya kami ya tita sa lapat. Ang mulaw to ko nang gamito na, munti sang una gid man, ti lapat gid man ginagamit sa mga katigulangan, ti modern na ta na subong So amo na igyapon na nagasulod sa iya nga isip, ha? But mayo lang kayo said nakabaligya to something ang inyo nga mother and then providean ka mo sa inyo ang kinahanglanon. Yes, tita. Do ka joker gid man isang father nyo? Joker nga daw, stricto type Aha. So sa nagsaylo na ka mo dire sa syudad, ano ang ginhimo sa imo nga papa para makabakal ka mo pagkaon kay ti way na bulad diri? Yes, nakabudlay diri sa city kung wala ka source of income. Nagpananom siya dahon kamuti sa likod balay namon. Tapos ginabaligya na nila ni nanay, ginaano na nila ni nanay kung hapon gina-harvest kag ginabaligya sa talipapa. Kaya ang kamote hapos lang siya itanom and then nagagapa lang gid siya kung mapisan ka lang magpuro pamunyag diri, malapad mala na siya yan. So dako ang nabulig sa inyo sang iyang gintanom nga mga kamote. Yes, makabakal gid kami sadto bugas kag biskan pa paano makasud-an man. Aha. Pero may ginbatsyag sa iyalawa sa inyo nga father pangod sa iyang pagpananom sang kamote? Yes, tita. Nagbat siya gito sa kay dugin hilanat sa dugay na nga hilanat. Tapos biskan mainitan siya, hindi na sa kabatsyag. Dapat kinanglan niya gito tayo medical i-assist gid sa tayo medical galing kay pigado gid kami sadto nga time, tita. So wala niyo siya napa-check up? Wala gid. Paano niya ginadala-dala ang iyang hilanat? Ginaano ya lang, tita, nagwantaya lang galing. Pero may kilala nga nagbulong ang imo iloy. Paano siya nabulong? Yes, tita, sa sobra ni nanay kalibod sa barangay namon, may nakilala to sa nga manugbulong. Ginkadtoan to si Papa sa balay, kagin bulong niya. Nag-okay man? Nag-okay siya, tita. But you said hindi paluyag ang inyo amay nga magpabulong sa iya? Huta, pertito ka Bertoldo. Ano kunong iya masakit? Napas mo kuno ang iyang mga kaugatan hambal sang manugbulong. Okay. So kahit hindi yan na kaya, wala na siya nagtanom kamote, so ano naman ang iyang ginhimo? Yes, tita, nagbalik kami si Papa, nagpangikasog ng mga manegosyo kami ng uga. Halin sa Quinto Distrito man nga mga uga. So wala na nga sila nga kamugid ang nagauga, kundi nga ano ganin ang tawag? Nagabakal na lang kamo or nagaalsada na lang kamo and then diri na kamo nagalibod. Yes, tita. Pati siya galibod pagyapon? Wala ta, si nanay lang. And then, sinong gabulig kay nanay nyo? Siya man tita, ginaripak yan na, tapos si nanay galibod. Si Papa mo ang garipak? Yes, tita. Okay. So at age 70, ano pa ang makaya himuon sang inyo nga papasad to? Yes, at the age of 70, kaya pa yata magmotor pa Quinto Distrito. Motor lang na. Siya ga-drive or gaangkas lang siya? Gaangkas lang sa. I see. Okay. Ano kalawig kung magmotor ka pakanto sa Quinto? Ibutang tabita 2 ka oras akong hinay man ang dalagan. So do carry pa ang magtakbil sa motorsiklo.
Nagainom ni, o nagasigarilyo pang inyo amay? Ano kadamo ang iyang ma-consume in one day? Yes, tita, at chain smoker gito si Papa, 3 gid kakaha ang maubos niya. Ay, tuod. Tapos ang mainom. Ang mainom yata daw, kadamo gid yata, maagahan patanat, pamatsyaga niya daw 25 anyos lang sing iyaya. So, bali, everyday nagainom ang inyo nga father? Hindi man gid ta, occasionally na lang sang nag-edad-edad sa, pero sadto everyday gid eh. Sang burobaskog pa. Oo. Baskog magiling agi sang father niyo sadto sa imnanay. May 2024, nag-umpisa batsyag sa Ialawas sa inyo amay. Anong yagin batsyag? Yes, tita. Nag-ano siya ta, doon nagapanghina sa bala, walaan sa gakaon, nang doga irritable sa, wala gid sa gakaon ta, mo gito nga time. In his 70s na, ang iyang edad to? Yes, tita. Mga 73. And then hindi pa siya luyag, no? Magpa-doktor, kagyawan pa ka mo pilit sa inyong iloy. Tapos nag-umpisa siya sa inyong observation nga nagniwang. So ano ang findings ng doktor? Yes, ang findings to ta, ang diagnosis niya may spot siya sa baga. Oh. And then nagkasakit ang iyang kilid. Ano naman to kuno ang diagnosis ng mga doktor? After to tita, sang medication niya sa sa spot niya sa baga. Okay, to pa to sa. Tapos, pagka-July, naka-after yan natapos na medication, nagsakit iyak gilid. Tapos, gindala siya namon sa isa ka hospital, ma-check up. Amo to dayon nga, gin-diagnose sa iya nga, arthritis sa ribs lang to gali ang sakit niya sa kilid niya. Ate, ang pneumonia? Ara pagid? Uli na to tita na detect sa another doctor. Aha. So August 2025, ano tong iyang ginreklamo? Nagreklamo siya tita, August 2025, nagreklamo siya nga ginahapo sa. Nabudaya na siya nga ginhawa, daw mo na? Oo tita, nang may nebulizer mo sa balay, ginanebulize namon, dug okay pa siya. Ginahagad man sa namon ni nanay nga mapa-check up, ay ayawan kagitana sa iya danay yan sa mag-upod. So, doon di siya luyag nga hindi siya mapisan, magpa-doktor? Hindi, tita. Nga ako nuhaw? Natak-an na saya maghinulat. Hindi siya pasensyoso gali sa pilahay, yes, sa hulatanay. Di kay ginahapo siya, kag nabudlayan siya maginhawa, anong inyo nga ginhimo? Sa uli, tita, siya man ang hagad ta after a week, siya man ang hagad sa amon nga mapa-check up na. Sa isa ka espesyalista. Kaya hindi na siya guro kagwantas ng sakit, no? Ang kabudlay sa pagginhawa. So, sa pa labs and then pa x-ray siya, ano ang na-detect sa iya? Amo to ta, pag after labs niya and x-rays niya, na-detect na may pneumonia na. And then, pa-admit niyo siya? Ano ang natabo? After, wala pa to danay ta, medication sa danay ni Doc, damo nga medication ang naagiyan niya nga, tanan nga antibiotics na agiyan niya. So, sa balay lang siya ninyo? Yes, ta. Pagbalik namon, last na mga balik, nagambal ang doktor sa recent yung laboratory, ang baka doktor nga, wala gid iya nga pneumonia, kinanglan niya i-admit, kag dito siya, kag ang hapo ya wala nakuha, dito siya ni Doc, diagnose nga may COPD siya. Anong ganin ang COPD? Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Okay, klaro ha. Sa mga kabombo natin dira, basi kung wala nakakatch, kung ano ang COPD, Chronic Obstructive Pulmonary Disease. So, sakit sa lungs. Amo na siya. Sa baga. So, sangin pa-admit nyo na siya, ano nang natabo? Yes, nagkadto kami sa isa ka public hospital. Nag-waiting kami to ta. Nagulat man kami. Tapos, hamba ka akong sister, i-private, private ward para kay may pneumonia sa nga daad, diba do i-isolate? I-isolate lang siya. And then? Pungko lang kami to tita, from 9 a.m. hasta 12 a.m. nga pungkuanay. So ano yan naman nga ginreklamo? Nagreklamo gid siya tae, hambala.
maagahan pagid ko di mapuli na kita. Pasensyoso gid si tatay ninyo, no? Anyway, nga ang nakahambal ka, nga didto mo gid nakita sa na-admit na siya kung ano ka desperado ang imo amay nga mag-ayo. Because prior to that, daw wala gani siya yayagaman nga magpa-laboratory, magpa-check up, mag-inom bulong, inugtas pa ka mo. But this time, nakita mo ang desperation sa iya nga mag-ayo siya. Nga nakahambal kasi na. Yes, tita, kay syempre ako to dadang bantay, kita ko gadyata kung paano sa naghambal sa mga gusto ya pa nga mag-ayo, gusto ya pa maupo di ang mga apo, si nanay. Gina niya gidang iya nga balatian nga mag-ayo gid sa yata. Okay, so which means ga-hold on, di siya ka nag-fight siya. Maybe this is how, kung paano mo nga ginhambal ka ginano, amo ning ginamin mo, this is what you meant when you said nga fighter ang imong nga father. Yes, ta. Okay. So, ano to ang iyang ginaanto sa hospital? Nga daw, hindi gid mapungga na imong mga luha sa paghibi. Anong imo nakita? Oo, ta. Sang time nga to, duwa kami ka sister ko, kag sinanay nakaapas man to, sang time nga to, nagbugtaw siya ta, nga nagsinakit, gidyata ang iya kilid yata. Tapos nahapo siya. Tapos, nagambal sa sakon nga. Day, tawag atong doktor, day, sakit. Ganingoy-ngoy na lang ako eh. Ang sakit nga to, ano ganito ang findings sa mga doktor? Arthritis? Part na lang to siya, tita, sang pneumonia niya. Okay. Do nag-ano na. Ang sa lungs niya na to, connected na to. So, tanan. sino ang bilin nga nagabantay sa ospital? Kung morning, kami ni nanay, kay si nanay, whole day na. Tapos kung gabi, sila na lang ito ni nanay bilin. Kay kung hapon, baligya pa ako kay pang sapin-sapin naman sa hospital. And then sa naghambalan, anong siya kalawig sa hospital? Mga 2 weeks kami to dito, tita. Okay. And then naghambal ang doktor nga pwede na siya kapauli. So ano ang ginpapreparar sa inyo sa balay, sa iya nga pagpauli? Yes, ta. After sad to nga nagginga na kami clearance nga magpuli, nagambala si doc nga dapat may oxygen na kami sa balay. Preparasyon, just in case nga mabudlayan naman siya sa iya nga paginawa. Yes, so ginprepare nyo ini. Yes, tita. Sana kapauli na siya. Anong iyang sitwasyon sa inyo nga balay? Pagpuli na mo, do okay man siya, nakasakay pa siya sa taxi, nakapuli pa man siya nga do okay man sa. Pagkaaga, nakapurupong ko pa sa mga usual, yabla nga mga routine, nga pungko sa sagwa, pero gabalik na sa dayan sa sulod sa kwarto. Pagkagabi sad to, do nagpinot iya nga paginhawahan, balya, day ma-oxygen ko bala. Hasta nga naagahan tita ang oxygen to sa iya, nag-rely. Siling ko sa iya, kung okay naman lang hindi ka kaginawa ka man lang maayo, hindi ka sagad rely sa oxygen. Okay. Ay pinot, gidguro tita, ginunay na gid lang. So, sige-sige ang iya nga paggamit sa oxygen. Yes, ta. Oo. Is it true nga daw almost naubusan ka mo sa inyong oxygen? Ang oxygen tank daw halos maubos ang unod? Yes, ta. Sang agabi nga nagin check ko pa, okay pa nang damo pa unod. Wa na agahan, pagtanaw ko kita na tita, dali na gid lang mag-zero. Maubos na gid ya. Gasala-sala kami ni nanay bago lagid kuya tita kabugtaw. Gasala-sala, pinangita ko din kami mapa-refill. Nagasakay ka lang balaiya sa taxi, balaiya. Bagong bugtaw, gidata nakapajama lang ako. And then wala ka mo sang standby? Wala pa tita. So isa lang ka oxygen tank ang inyo. Kaya Yes, ang ta. ideal dapat may standby, no? Para nga kung maubusan, i-transfer sa isa, tapos mapangitaan, maparefill ninyo ang isa. So sa nagabatsyag na ginhapo ang inyo amay, anong iya ginahambal? Nga do ginakumos gid ang inyo nga dughan? Yes, ta. Sometime nga medyo na siya ta. Dali na magpasi, madali na sa nang gahambal man sa nga palanggaya kami sa among apat, wala siya ginapalabi nga bata. Sina ginapakigbatuan niya gid yata kay hambal ako no isog gid sa iya. Hamba ko sa iya, hindi na pagpakigbatui kay amo man gihapon ikaw magyapon maantos.
Pero may ginambal sa inyo ang doktor regarding sa condition sa inyo nga father? Yes, nagbalik pa ako to tita sa doktor niya. Doon nag-something, kaya doon nag-ano siya balata, doon atake sa. Nagbalik ko to sa doktor niya. Tapos ang baka doktor niya ako, ibalik niyo siya sa ospital, sigurado nga i-intubate sa. Gusto nyo pa nga i-intubate siya? Siya tita, hindi na saya ta magbalik sa ospital, tabis kan ano na mo kapilit. I see. And samtang do hindi nagit maayo ang iyang pamatsyag, may ginhambal sa inyo about being a strong person. Ano ato? Yes, tita, ang balya na ay. Sinya, ang pinakamaisog na tao, wala gagamit sang iya nga, nagipusoon, kundi utok. Utok? Utok. Aha. Ay kung tagipusoon, meaning hina ka. Amo nang iya nga paglantaw? Yes, tita. Alright. So ultimately, san o, kag paano nadula sa inyo ang imo nga amay? Panubalikan ko ikaw, kag sabdon mo ang ina nga pamangkot ko sa imo. Sa pagpanubalik isang kahapon lamang programa, kabombo aton nga oras. It's 2:35, nag-istorya kita diri sa aton nga winner, si Inday Sang La Paz. Nagasaysay sa aton. Natuhoy sa go through sang iya pinalangga nga amay. Magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung mag-defrost sa mga frozen food halin sa refrigerator, ibutang ini sa isa ka container o kung malapad nga pinggan kag pahanginan. Sa baylo nga bubuan ini sang tubig o kung gamitan sang running water. Ilabi na kung wala man lang ini ginadalian nga lutuon o kung kaunon. Mas maayo man nga na-antisipar mo na kung ano kalawig ang pag-defrost agud mabanta mo kung saan mo ini ipagwa sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Firepower, madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisa naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguruha nga na-unplug gid ang appliances kung wala na ini ginagamit. Magluwas nga likaw. Balik kita agad-agad kay balikan ta man diri si Inday Sang La Paz. So you did everything para sa inyo nga father, gin pa check up, gin pa hospital, gin pa inom sang bulong, gin baklan sang oxygen tank, but ultimately nadula gid siya sa inyo. Sang sano ini natabo? Kag paano siya nga nadula sa inyo? October 2, 2025 ta, ano si Papa, ginhulat niya lang ako na sister, tag nagpahuway siya tita. So ara man kamo, kompleto man kamo sa nadulaan siya sang ginawa. Sa inyo lang siya balay, nadulaan Yes, sa ginawa. Kompleto kami tanan, tagin paabot niya lang akong sister nga isa. I see. So, ano ang mga pagbago sa sulod sa inyo panimalay? Sang wala na ang inyo nga amay? Yes, tita. Doon doon nagtinino nga amon balay, nga doon na patyan gituod. Paano ka mo nag-cope sa iya pagkadula? Kag kumusta na ka mo subong? Ilabi na gid ang inyo nga iloy. Si nanay ta strong giniya kami, dok ako malang hindi. Pero okay na kami tita, ginaano na lang namon sa sa tinda. Baligya sa tinda. Ang ginalingaw na lang namon self nga hindi lang gawa bala tiner sa balay. Kasi agalaga, kato kami sa sister ko sa Carles. Maglagaw, puli naman. And you said ang regular nga routine or scenario sa inyo sulod panimalay, aga pa, nagapauwang na kamo sa radyo, nagapamati na sa bombo. And for a while, after nga nadulang imong nga father, you said, nagpahuway man kamo anay sa pagpamati nga aman. Oo, tita. Aga-aga pa dahil inuwang na naamo nga radyo iya. Tika tapos ginaano na namo ng drama. Tatlo mo kami tanan kami nagapinamati sa balay sang drama. Sugod sang wala na si Papa. Wala kami nagapinamati radyo kay biskan ako gamay naman bati ako kay sang doon na una gid balata nga mga nga mga weeks. Ginibi lang ako tita. Kay kung makabati ikaw sa mga dramas or sa mga programa, they remind you of your father nga amo gid ang paborito niyang himuon, amo gid ang iyang routine, usual nga routine every day. All right. So kamo gin-survive niyo gid and as much as possible ang inyong father, but his time came na. So anong imo nga ginapanugyan sa mga kabataan nga may ara man sa mga old age parents? Yes ta.
ano nyo naman, sa mga kabataan, bala nga, balik doon naman ang inyong ginikanan. May araman gituod ginikanan nga hindi perfect or may hirgot anong ka mo or something ang na. Pero balik doon taban ang ilang nga pagsakripisyo sa aton. Para sa imo, ano siya bilang isa ka amay? Kita siyang pinaka maisog nga nakilala ko nga tao. Why did you say nga pinakamaisog? Biskan tita nga mga battles mga sa kabuhi tita, pakigbatuan ni gidata as he ended a good fight gidata. Aha. Pila na nga itong edad yan sa buong, if you don't mind? Tita, 33 na po. And you said all girls ka mo, pero ikaw na lang isa ang hindi pa married. May ginbilin sa imo, yung mga father about getting married? Wala yung makututan na pressure, okay lang. Available pa kita until now? Available pa ta, basi may ara da. Ready to mingle. Well, anyway, ano ang ginhambal sa imo or gintudlo sa imo nga amay nga until now hindi gid makaka sa imo kaisipan or ang mga values nga iyagin patudok sa imo nga gina-practice mo, gina-observe mo until now? Yes, tita. Si Papa do siya gito ya tanan financer, treasurer, daw na tita, sa akon tanan naghatag ang responsibility nga sa iya tan. So gintudlo yan sa imo paano mag-handle sang money, paano mag-rolling sang kwarta kung naganegosyo, amo na? Yes, tita. Dugin yagin training yan ako nga daan, tita. Nga daan, pero okay naman kami sa gawa. Okay. In terms ng pagpalangga, sa pagpadisiplina sa inyo, may ara ikaw incident nga hindi mo makalipatan nga daw nagbilin gid significant sa imo? Okay. Naman nang biskan pa paano, biskan ang moto siya ka-stricto sa amon, nakatapos kami tanan, wala gid bala kami tanag, gid sa pag-eskwela, bala nagtinunto. I see. So, tanan ka mo nga apat, may mga kurso ka mo? Yes, tita. That's very good. And I'm sure very proud ang inyong father kag nakita nyo nga no matter ano ka hard sang pangabuhi, gin prioritize na gid ang inyong pag-eskwela. Kumusta ikaw, Subo? Still grieving pero okay naman kami, biskan pa paano. I see. Alright, so madamo nga salamat sa iyong mga pag-share din sa iyong mga istorya, ang inyong mga inagyan, ang mga beautiful memories, and ang mga painful ones about your father as we celebrated Father's Day last June 21. May ara ka pa nga luyag nga ibilin sa amon tanan? Tita, palanggaon nyo gid ang inyong sa mga sa mga kabataan, palanggaon nyo gid inyong ginikanan kag ibaliki ang ilang sakripisyo. Biskan pa paano sa ulihi, hindi naton sila pag sila mabugat sa aton ang ilang nagatigulang sila. Okay. And I just hope one day soon mabalik na ang mga old routines nga inyong na-observe sang una, like ang pagpamati sa mga programa diri sa Bombo, because you have fully accepted na ang absence ng inyong father, and everything will have to go on. So thank you very much, Gid, once again sa imo share diri sa amon, and if may ara ka pa nga luyag nga tamyawon, yes, sige, tita. you can do it now. Ginatamyaw ko gidagali ang akon mga amega dira sa si Christine Ann Espulong, si Mary Joy Artusilio, si Neri May Rotilo sa Dadoy Concepcion, si Tita Maming and Efren Tirado sa Makalbang, si Tita Margie Bagaporo sa Tambalisa, kag sa Grecian Heras family dira, kag sa among mga tutad balay dira. Okay. Maraming salamat sa liwat, Inday sa La Paz, for sharing with us the story of your father and your relationship. 2:43 ang aton nga oras. Later on, mag-ana ang sita sa aton nga bagong nga winner para sa sininga simana. Pero magapanumbalik kita with a story nga aton i-share sa inyo since we still have time. This is Tita Regine and this is KLP. Magabalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo.
Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naanad kita nga kadagamit naton sang baso o kung pinggan ginahugasan gilayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kadamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gilayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman na mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw ang nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Mas namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk. Alas 2:44 ang ato nga oras and we will read the story of Lolo Dencio sa sining nga hapon. Good afternoon gid dira sa Imolo. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa imo kag sa tanan nga mga security guards ninyo nga mga mabuot kag gwapo. Inday Regine, nabasahan sa hinablos ko ang sulat ko. Naghambal siya. Choy, damo man sala ang spelling mo. Sabat ko, pabay wala man ina ginagrade dan ni Inday Regine. Mabasahan na niya na okay lang. So Inday, ang akong istorya parte sa mga security guards. Kaya natalupangdan ko ang security guards ng mga feeling guwapo. Do ka presko, muna ka uniform sang puti nga long sleeves, guwapo na. Ang una ko nasuyaan ang security guard sa isa ka mall, sa isa ka supermarket. So palihog lang ako basa sa ngalan sang mall, di ko ya. Halo, hindi lang sa haro. Inday, hindi bala ang security guard gatindog. Dira ya sa mall nga ginahambal ko de, permisya gapong ko bisan magbukas ang puwerta. Wala mabugat ang iya balls. Lolo maniwang man siya o kun basi gutom. Amo ini ang ako na obserbahan. Nagbakal ako sa groceries kag 3 ka distilled water, 6.6 liters. Nakita niya, lagi siya magtindog sa paghakwat sang akong tubig para pagwaon. Maayo may isa ka customer nga babae, naghambal. Tay, buligan ko ikaw. Dala hakwat sang 2 ka galon nga tubig. Naghambal ako, ay salamat, may maluluyon pa. Babae pa. Gintulok ko siya, kag nagyuhom sa akon. Dason nga adlaw, nagbakal naman ako. Sa counter ako, naghambal ako. Feeling gwapo, laway man, payos ang buli, kag baho ilok. Ay nako, Lolo Dencio. So naghambal sa ako sa counter, sa linya tay, sinong ginapabatian mo? Sabat ko, security Pagwa ako, gintulok ko man. So, ari pa, Inday Regine, sa isa ka pharmacy, sa Haro gihapon, ang ilang security guard, feeling gwapo man, bisan medyo panot na ang buhok, pero sako ang paghusay. Sako ang tanaw sang hitsura sa espeho. Sako batak sang iya de largo. Ang guya, damo pinalian sang punggod. Balan mo Inday, damo gwapa nga pharmacists. Nabalaan ko ini, kay migin bakal ako sadto kag tapos 10 liter nga distilled water. Nagbakal ko blanyos Pagwa ako, sige ang iya nga paduding. Tiginhakwat ko ang 10 liter nga tubig. Gintulok lang ako. Nakita niya nga daw halos ako kadala. Nagwa ako.
Ang siko ko ang gintukod ko para buksan ang puwerta. Pagkita niya, dali-dali niya binuksan ang puwerta, kag magsiling, salamat. Ginsabat ko, salamat sa ano? Sa pensar ko, tigulang na, gapagwapo nga ay man. Ay, nako lolo. Sang ikatlo, sa western, feeling gwapo man ang ila security guard, pero may rason siya, kay gwapo gid man siya. Mataas, maputi, ang buhok may kalbo, galing do gusto magpa-center of attraction. Kay sako ang pakadto sa atubang sang pasyente. Ari Inday. Tapos kukuha sang ako niya number para sa OPD, nagbalik ako. Kay malapit ang hagdan, ginpunggan ako. Magsiling, libot ka didto. Sabat ko, sir, kalayo na, masakit ang tuhod ko, kagalingin ng ulo ko. Sabat niya, lo, patiha ang amon patakaran. Nagbalik ako. Bala ka, diri ako maagi. Sabat niya, bala ka. Kag balik dun ko, kag singganan, GAGO. Ang sa malasakit nga sikyo, manami siya kay kahibalo magplastar sa mga nagaginutok ng mga pasyente. Ang sa ila pharmacy, manami man kay makita kaniya gatindog, pangitaan kaniya pulungkuan. Ari pagid ang iba niya security guards dira sa isa naman ka hospital diri sa Haro. Istrikto, hindi lang istrikto, suplado pa. Do siya tagiya sa hospital. Amo ini ang nasaksihan ko. May isa ka tawo nga buot madulong sang bulong sa iya pasyente. Wala gid niya ginpasulod, kay hindi pa oras ang pagbisita. Gahambal pa ang tawo nga kinahanglanon ang bulong nga ini, pero wala gid siya ginpasulod. Sinumbag siya. Maayo kami nagtambag sa iya. Ari Inday Regine, ang pinakabagsik nga security guard ala Hitler. Ang security guard namon sang una sa barko. Nagaupod ako sa pag-collection sang ticket. May isa ka pasahero nga wala ticket. Gapakitluoy pa ang tawo, gahambal siya, may ticket na siya, galing ginkawat, pati kunong iya wallet. Tapos hambal niya, natulugan ako sa pier. Nagsabat ang amon nga security guard, damo kapaistorya, dala sulok-sulok sa tawo. Inday nakita ko, galuhod ang tawo sa kasakit. Inday, sinipa paniya kag pusasan. Sang gabi gindala sa bodega, ginubahan hublas. Nagpanaog ako sa bodega sa pagtanaw sang akon karga nga balot. Nakita ko ang tawo, gabarikutot sa sulod sang jeep nga karga namon. Ginkaduan ko kag pamangkuton kung nakakaon ka na. Sabat sang tawo, wala. Gindalan ko pagkaon. Pagkahibalo sang amon watchman, naakig sa akon. Nagsabat ako, wala ka kahibalo? Kung mag-report na siya sa human rights, tapos ka mo. Hasta si kapitan maulamid. Gikaduan ko amon chief mate, kaghambalon. Do sobra ang ginhimo sang aton nga security guard sa tawo. Ginubahan pa kag pagutuman. Naistorya ko siya, ma-report siya kuno sa human rights. Gipatawag dayon ang watchman, ginpasaka ang tawo kag pakanon, kag ginhatag ang iyabayo. Ginistorya ni kapitan ang tawo, ambot kung anong ilang istoryahanay. Ari pagid, Inday Regine, pagdungka namon sa pier sang Cagayan de Oro, may nakasulod nga kawatan, nadakpan siya. Inday, kaluluoy, kay binakol niya sang shotgun. Inday, wala gid niya untatan kung wala malipong. Tiaw mo, gadulugo ang tawo, kagasuka dugo. Napatay gid ang bata. Yung kasuhan siya sang pamilya, kaginahanting. Amo ato, wala na siya gaupod kung Cagayan ang amon biyahe. Ari pagid, security guard manamon sa pier sang Banago. Pagdungka namon sa Banago, dayon ko panaog, dala ang isa ka karton nga gamay nga ginpadala sa akon. Ginhatag ko sa tagiya. Pagkita sa security guard, dayon niya ako ginsita. Ipamangkot, diin ang bill of lading sini. Sabat ko, Chief, kagamay sini, kuan gid bill?
Ginkuha kag i-report sa manager. Ginpatawag ako sa manager kung diin ang karga. Ginpakita ko kagamay man sining unod. Ginbukad sapatos. Siya painday ginakigan sa manager. Pagwa ko, ginhambalan ako, masuspended kagid. Gali, ginhimuan ako liwat istorya kay kapitan. Ginpatawag ako ni kapitan, nagrason ako na husay na ini sa opisina sang Banago. Ginkomos ni kapitan ang i-report. In the Regine, ini security guard, kung makasulob sang puti nga long sleeves, do si ka utot-utot, kung makasukbit sang paltik nga armas. Hindi man ini sila tanan, may ara man maayo. Inday sa nagligad ngay adlaw, nagsulod naman ako sa isa ka store. Nagbakal naman ako tubig, 4 ka 6 liter. Maayo, ginbuligan ako, ginhakwat ang tubig ko, hasta sa balantayan sang e-bike. Hindi puti ang uniform, kundi blue. Malaway siya, pero gwapo ang pananaw ko. Daw si Coco Martin. So, amo na inday, bisan laway ka, kung maayo ang batasan, kagabubuton, santo ang pananaw ko. So, do tama na ini kalawig. Salamat na lang and God bless you. Ang tagsulat, Lolo Dencio. Sa pagkabalo ko no, sa mga agencies nga ila ginahalinan ang ining mga security guards before na sila nga gina-deploy, may mga orientations ina, may mga guidelines ina nga ginatudlo sa ila. But sometimes no, kung dugay naman bala sa ilang trabaho and kung kaisa ti tawo lang man, maybe there are times nga hindi man na-inchak bugtaw niya, hindi man mayo tulog niya, kulang man sa tulog or basi may problema man sa panimalay kag kung kaisa madala sa iya nga pagtrabaho. Of course, ginatudloan gid kita. Ang mga problema ibilin ta sa aton panimalay kung ara na kita sa aton nga trabaho. But I guess siguro no, depende sa characters ng isa ka tawo. May ara man niya nga ti mabinuligon, may ara man nga ka mga observant, kundi ito ang dapat nga buligan, quick sila nga magbulig sa mga customers nga nagasulod dira sa ila. May ara man nga mga bagsik, may ara man nga medyo suplado, may ara man nga medyo pawala. So I guess depende sa tawo, no, sa pagdalaman sa ilang trabaho. But okay man na nga mapalabot man sa management or sa ilang agency ang imo nga mga suggestions kung paano dapat ang conduct sa isa ka security guard, especially towards sa mga senior citizens. They have to be helpful, they have to be gentle, hindi bala, they have to be courteous. So, dapat magpakita man courtesy sa mga tao, ilabinagid sa mga senior citizens like you. So, ang heart naton da, ha? Pangmiguhan na lang na, ang mga sikyo da, nga ma-encounter mo. Anyway, salamat gid sa imo nga gin-share diri sa amon sa sininga hapon and kabay. May mga napulutan man ang mga sikyo sa bunga, nga mga nagapamati, damo to da suki, nga mga security guards, mayong hapon lang dire sa inyo. 3 minutes before 3 o'clock in the afternoon, before ako maglawag sa aton nga winner, syempre ginapasalamatan ko anay ang tanan naton nga mga tagsulat, mga letter senders naton nga nag-provide sa mga nagkalain-lain nga mga istorya para sa sininga semana nga naghatag idaat sa aton sa kaliwangawan kag nagbilin sa aton sang mga giya sa aton nga pagpangabuhi man. Mga tips nga pwede man naton ma-apply as we also live our own lives. Salamat gid sa mga beautiful stories nga ini. And to those nga may ara man nga luyag i-share, again, ang fastest nga makalabot sa akon mga kamot ang inyong mga istorya amo ang pag-email. So i-email ninyo ang inyong mga kasaysayan basta mili ara kamo dira pwede malihog, apo, bata, hinablos, or friend, kapitbahay, or ang inyong boyfriend or ang inyong girlfriend.
Pwede maayo, paki-email na lang sa istorya ko para sa KLP. I-email nyo lang sa ating email address, bombo_iloilo@bomboradio.info, or hindi kaya ang mag-email, okay gihapon ang ginasulat ang mga kasaysayan. Pwede mo dulong diri sa Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City, or malayo ka mo, pwede nga ihulog. Snail mail, care of lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. To win 1,000 pesos in cash and to be with me next Saturday, bulan ng isang Hulyo, no? Magkakita ay kami diri sa ating winner para nga ma-interview na akon siya bulan na sang Hulyo. And that's next Saturday. Congratulations sa ating winner for this week. Wiley 1, kundi si Nening Niela sang Concepcion, Iloilo. Again, ang ating winner para sa sininga semana, Nening Niela sang Concepcion, Iloilo. Madaming salamat sa inyo mga kabombo. Magkakita ay kita liwat on Monday. One day break man kita para nga makahidlawan na kita. And I am looking forward to more stories ng inyo i-share diri sa KLP. Ibilin ko sa inyo ang mga matahong mga dramas every afternoon pagkatapos ng kahapon lamang program. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. See you on Monday. Sa gihapon ninyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.